na ginapahayag nga ginakakasta sa pwesto bilang District Engineer sa Iloilo City District Engineering Office. Ang impormasyon naghalin sa City Council. May mga nagpalabot man sa mga impormasyon sa aton sining mga kabumbo nga gin-recall ang appointment ni District Engineer Roy Pacanan bangod sa mando man or sa inline sa Memorandum Circular sa Civil Service Commission. Hindi kay sa kung ano man niya ang rift kuno nga nagakilinabo diri sa syudad sa Iloilo, particularmente sa city government kag sumungman sa talatapan sa Iloilo City District Engineering Office. Istoryan ta nagkarundugang sa aton sining pagpangalagad. Samtang Iloilo City Police Office all set na sa pag-abot ni President Bongbong Marcos para sa inaugurasyon sa improve ining Peace Fort Facility na tundraw. Sa aton sining mga kauturan ang pagpanulong ni President Bongbong Marcos na talana subong hapon. Samtang Senator Loren Ligarda ginaduso ang free wifi sa mga pampubliko nga bulutuan, ilabi na sa mga remote areas. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Uto. Standby sa aton sining mga kauturan sa dugang sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? May kantanan sa sining pag-relieve sa kay City District or Iloilo City District Engineering Office Engineer Roy Pacanan sa aton sining mga kauturan. Ang informasyon naton is sa City Council man naghalin ang nasabitan sini iyang information samtang ti ini sila ang nagasesyon daw dito ni naghalin ang information but i-countercheck ta pang ini sa aton man sini iyang pagpangalagad kung bala may mga permado na nga dokumento nga may ipakita ang pag-relieve sa kay District Engineer Roy Pacanan sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang isa sa mga dokumento nga yara karon sa posisyon sa Bombo Radio, amo iya ang Memorandum Circular nagikan sa Civil Service Commission. Nga kung sa diin, may ari diri sang ginpagwa mga biyan nga Memorandum Circular, iyang matabo sina diri, bangod nga may mga revision sa sining pag-appoint sa mga magapungko, no, sa nagkalain sining ahensya sa gobyerno, just like abiya sa bahin sa Department of Public Works and Highways, no, ari diri nakabutang under sa may kopya kita nga ginawiyatan Department Memorandum Circular number 54 series of 2025. No, napitsahan Agosto 12 tuig 2025. No, sa aton sining mga kabumbo, naka-address diri sa Senior Undersecretary, sa Assistant Secretaries, Regional Director, Bureau Director, Service Director, heads ng UPMOs, District Engineer, heads of attached agencies, other concerned. Now, sa aton sini mga kabumbo, ang information, Civil Service Resolution number 2500358, April 30, 2025, with subject 2025 Omnibus Rules on Appointments and Other Human Resource Action. Now, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, anyway, balik-balikan ta karon sa dugang sini nga pagplastar man naton. May kantanan sa nasambitan sining gin pang-recall ang mga appointed nga magapungko sa talatapan sa Department of Public Works and Highways or
bangod gin man bala sa Kapigaw, ginapayag Kapigaw nga performance ni DE Pakanan, rason ini siya nga gin-relieve. Balikan tayo ni matapos ang Bombo Network News. Trusted source information. Fast Paradio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 13 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang Department of Public Works and Highways bumuo na ng special team of inspectors para magsagawa ng assessment sa 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos. Ang Armed Forces of the Philippines naman pinabulaanan ng kumakalat na video ng umano'y naval standoff sa pagitan ng Pilipinas at ng Malaysia. Abangan din mamaya ang Kamara de Representantes magpapatupad ng 5 reforma para yan sa pagpapatibay ng 2026 budget. Ang pakikilahok ng publiko gagawing bukas. Sa ulat panahon naman, ang bagyong Goryo lumakas pa bago ang landfall sa Taiwan. Signal number 2 naman na nanatili pa rin sa lalawigan ng Batanes. May hunang balitang yan, abangan sa ating provincial report mamaya. Ang pasok sa paaralan at ilang mga tanggapan ng gobyerno sa Batanes suspendido dahil yan sa bagyong Goryo. Sa international news naman, tutukan po mamaya, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu inilatag ang 5 principles para matuldukan na ang giyera sa pagitan nila ng Hamas. Samantalang Gaza City naman binobomba ng Israel sa gitna ng nakaambang pag-ukupa sa naturang teritoryo. At sa sports balita, ang NBA champion na si Jaylen Brown bumisita kay Manny Pacquiao. At live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Bumuo na ang Department of Public Works and Highways ng special team of inspectors upang magsagawa ng assessment sa mga flood control project sa bansa na inahawakan ng 15 contractor. Ang 15 mga contractors ay tinukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng 1/5 ng 545 billion pesos na halaga ng mga flood control project o mga kontrata na unang iginawad ng naturang opisina. Ayon kay Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, ang listahan ng mga proyekto na sa ilalim sa assessment ay pinili mula sa iba pang mga proyekto na nasimulan na mula noong nagsimula ang Administrasyong Marcos. Paliwanag ng kalihim, lahat ng proyekto ay inilista ng Public Works and Highways Department kung saan mula Hulyo ng taong 2022 hanggang 2025, mayroong 9,855 mga proyekto na nakumpleto na. Kalakip din ng listahan ay ang analysis na ginagawa sa mga ito bago tuluyang ipinadala sa Office of the President. Ayon sa kalihim, bagaman may nauna ng assessment sa mga naturang proyekto, bumuo pa rin ang ahensya ng ilang mga special teams mula sa Central Office ng Department of Public Works and Highways at idineploy sa mga rehiyon at distrito upang magsagawa ng inspection at serye ng assessment. Ang master list na isinumite sa Panguluan niya ay karaniwang basic information ukol sa flood control project lamang ang nilalaman, tulad yan ng lokasyon, time frame para makumpleto ang proyekto, ang implementing contractor at ang halaga ng kontrata. Pangunahing gagawin ng mga inspecting team ay ang field verification. Git ng kalihim, kailangang ma-verify ang lahat ng nilalaman o sinasaklaw ng mga naturang proyekto upang matukoy kung akma o katanggap-tanggap ang natapos na proyekto batay sa itinatakda sa kontrata. Ang mga napiling proyekto na sasailalim muli sa assessment ay partikular na tinukoy dahil sa umunoy mistulang pattern doon sa presyo at scope ng mga ito. Salig na rin yan sa kontrata na hawak ng mga kontraktor. Hindi rin isinasantabi ng kalihim ang pag-iimbestiga sa iba pang contractor sa iba pang distrito sa ating bansa. Maging ang papel ng mga Public Works and Highways officers sa iba't ibang rehiyon at mga distrito ay bubusisiin din ng naturang panel. Sa ibang balita, pinabulaanan po ng Armed Forces of the Philippines ang kumakalat na video online na nagpapakita ng umano'y naval standoff sa pagitan ng pwersa ng Pilipinas at Malaysia. Sa isang statement, inuuri ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang lumabas na video bilang fake. Pawang fabricated lamang daw o gawa-gawa ang video at walang nangyari na ganitong insidente. Sa video kasi na in-upload ng Info Spark Hub sa YouTube, muling nagkaroon umano ng tensyonadong standoff ang naval vessel ng Pilipinas at Malaysia sa may Sabah. Isa po yung rehiyon na may matagal ng territorial disputes ang dalawang bansa.
ang Philippine Navy corvette na BRP Magat Salamat at Malaysian patrol vessel na KD Pahang ang sangkot umano sa naturang standoff na nangyari umano noong Agosto 11 ng kasalukuyang taon. Inisyuhan umano ng radio challenge ng Malaysian patrol vessel ang barko ng Pilipinas para mag-iba ng direksyon at lisanin ang inaangkin nitong territorial waters. Subalit tumanggi umano ang kapitan ng BRP Magat na lisanin ang lugar at iginiit na nag-ooperate ito sa loob ng katubigan ng Pilipinas. Matapos anyang ilang negosasyon at back-channel communications, natapos ang standoff ng walang karahasan. Subalit inihayag naman ng Armed Forces of the Philippines na layunin lamang ng naturang video na dungisan ang 60 taong diplomatic ties ng ating bansa sa Malaysia, sirain ang tiwala ng publiko sa sandatahang lakas at mag-udyok ng walang kabuluhang tensyon. Mantadin anya ang ganitong uri ng disinformation sa kapayapaan katatagan sa rehiyon na pawang political or strategical agendas lamang. Kaugnay nito, naninindigan ang Armed Forces of the Philippines sa commitment nito para sa katotohanan, transparency at pagprotekta sa ating mga pambansang interes at iginiit ng katotohanan ng ating pinakamalakas na depensa sa gitna ng mga pinapakalat na maling impormasyon. Sa kaugnay pa rin pong mga usapin, mga kabombo, itong paggamit ng dahas bilang pangontra sa mga aksyon ng China doon sa may West Philippine Sea, hindi pa rin po nakikitang opsyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Bea Penisa. Hindi nakikita bilang option sa ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang paggamit ng dahas bilang pangontra sa mga naging aksyon kamakailan lamang ng People's Republic of China sa Bajo de Masinloc na siyang bahagi ng territorial waters ng West Philippine Sea. Sa isang panayam, nanindigan si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang mga unit ng sandatahang lakas na ginagamit sa mga pagpapatrolya ay dapat na sumusunod sa ilalim ng Rules of Engagement. Sa ilalim nito nakasaad na ang paggamit ng excessive force para matagumpay na matapos ang isang misyon o operasyon ay hindi pinapayagan at hindi otorisado, maliban na lamang kung ang sitwasyon ay nangangailangan ng self-defense. Magugunita naman na ang BRP Suluan na mas maliit na barko ng Philippine Coast Guard ay nagsasagawa lamang ng humanitarian aid mission nang habulin ito ng isang People's Liberation Army Navy ship at pagmamaneobra ng isang Chinese Coast Guard vessel na siya namang dahilan ng salpukan ng dalawa. All units of the armed forces when out on patrol missions are covered by the rules of engagement that are given by higher headquarters and amplified by the unified commanders. The rules of engagements are a set of rules that governs the use of force for mission accomplishment. The Chief of Staff has been very clear that in all operations of the West Philippine Sea, to include Bajo de Masinloc, the use of force for mission accomplishment is not authorized without infringing on the universal right of self-defense, defense of one's unit, or defense of others. That provides also sufficient flexibility for the ground commander when to act. Ganito rin ang itinura ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Browner Jr. kung saan inihayag niya na mayroon silang mga nakahandang contingencies kung sakali man na ang BRP Suluan ang natamaan at kung mayroon ding nasawi sa insidente sa hanay ng Philippine Coast Guard. Malinaw na direktiba sa ilalim ng Rules of Engagement na siyang sinusunod ng kanilang tropa ay ang right to defend ourselves na maaaring magamit kung kinakailangan lamang at mayroong nakikitang pisikal na banta sa buhay ng mga tropa sa West Philippine Sea. Mga contingency plan tayo kung may nangyaring namatay or kung inabutan yung Coast Guard natin ng PLA Navy, may mga actions tayong gagawin. So very clear sa ating mga tropa at sa ating mga Coast Guard ang gagawin nila. We follow the rules of engagement, no? At ang sabi dun sa rules of engagement is that we have the right to defend ourselves. Samantala, nakatakda naman magkaroon ng isang pagpupulong sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at ng iba pang kaugnay na ahensya para talakayin ang mga posibleng hakbang na maaari nilang gawin kontra sa mga panghaharas ng China sa katubigang sakop ng Pilipinas. Nanindigan at tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines at maging ng Philippine Coast Guard na patuloy silang titindig sa West Philippine Sea upang masiguro na mapoprotektahan at hindi mayuyurakan ang soberanya ng bansa. Yan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Penisa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, sa isyu pa rin sa West Philippine Sea, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines ang biglang pagdami po ng mga barko ng China malapit sa may Batanes. Kabilang po dyan ang research vessels, Maritime Militia at Chinese Navy. Ayon kay
na Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, sumabay ang pagtaas ng bilang daw sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa India. Ngunit naninindigan naman ang Armed Forces of the Philippines na patuloy nitong ipagtatanggol pa rin ang soberanya ng Pilipinas. Noon nga Agosto 7 namataan ng Philippine Navy ang dalawang China Coast Guard vessels malapit sa Mavolis Island na tumangging sumagot naman sa radio challenge na inisyu ng BRP Emilio Jacinto. Mas malapit daw ang Batanes doon sa Taiwan ng 218 kilometers kaysa sa Maynila na nasa 500 kilometers ang distansya. At sa gitna naman po ng banta ng posibleng paglusob ng China sa Taiwan, sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na handa itong magsagawa ng non-combatant evacuation operations. Kamakailan nga binatikos ng China si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging pahayag nito na posibleng madamay ang Pilipinas sakali mang lusubin ng China ang Taiwan. At pinayuhan din ang Pilipinas na huwag maglaro ng apoy pagdating po yan sa isyu sa Taiwan. Sa halos kaugnay pa rin po mga development, muling umapela ang Pilipinas sa Chinese authorities na pairalin na pagtitimpi at itigil ang pagsasagawa ng agresibo at mapanganib na maniobra laban sa mga barko ng Pilipinas na sa routine operations sa sariling maritime zones ito. Ito ang naging tugon ng National Maritime Council kasunod yan ng collision o itong banggaan ng mga barko ng China malapit sa Scarborough Shoal nitong Lunes, Agosto 11. Sinabi rin ng konseho na nagpahayag ng seryosong pagkabahala ang Pilipinas sa agresibo at mapanganib na maniobra ng Chinese Navy warship at ng China Coast Guard vessel na iligal na nanghihimasok sa routine humanitarian mission ng mga mangingisdang Pilipino sa loob ng palibot ng territorial sea ng Scarborough Shoal. Iginiit ng konseho na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang paggigiit sa soberanya nito sa sovereign rights at jurisdiction sa West Philippine Sea, kabilang ang territorial sea sa may Scarborough Shoal, gayon din ang pagprotekta at pagsuporta sa mga mangingisdang Pilipino para ipaglaban ang kanilang karapatan na makapangisda sa West Philippine Sea. Yan po yan alinsunod sa international law. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa may Senado. Si Senator Panfilo Lacson, inirekomenda ang pagsasapubliko ng mambabatas na mag-aambyenda po sa 2026 national budget. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senador Ping Lacson na isa publiko ang pangalan ng mga senador at kongresista na maghahain ng mga amyenda o rekomendasyon para dagdagan o bawasan ng pondo sa panukalang 2026 national budget. Sa pagtalakay ng Senate Concurrent Resolution No. 4, iginit ni Lacson kung mananatiling lihim ang impormasyon, patuloy na mauulit ang tinatawag na insertion sa budget. Paliwanag ng mambabatas, hindi magiging tunay ang ipinagmamalaking transparency kung hindi mababatid ng taong bayan kung sinong responsable sa mga dagdag na pondo. Anya, nahihirapan silang matukoy kung aling mambabatas ang nagpapalaki ng budget na isang proyekto o ahensya na hindi naman nararapat. Bilang halimbawa, sinabi niyang may pagkakataon na ang pondong nakalaan na 200 million pesos para sa isang distrito ay biglang tataas sa 15 billion pesos. Idinagdag pa niya na may mga party list representatives na kahit walang distrito ay naglalaan ng pondo sa congressional districts, isang gawi na umano'y karaniwan na ngayon. Nang ipunto ni Gatchalian na mahirap maglabas ng kompletong listahan dahil sa dami ng pagbabagong pinagdaraanan ng mga panukalang amyenda, sinabi ni Lacson na maaari namang gawin ang backtracking at handa siyang tumulong para makabuo ng sistemang magpapadali sa prosesong ito. All I want is to trace back to the proponent or proponents, no matter how many proponents there are. If these are amendments to the amendments, then fine. But we have to be able to identify kung sino po yung proponent or proponents ng amendments. Can we do that, Mr. President? Kasi we are for full transparency. Yeah. The best or the most genuine transparency is full transparency. Kasi kung hindi rin full transparency, parang ano tawag dyan? Ayoko sabihin ng lolokohan, ano? Pero hindi rin fully transparent eh. It will defeat the purpose, Mr. President, because what we should know or identify yung proponent, kasi naandun po yung taguan eh. Pagka hindi ma-identify, back to the proponent or proponents of the amendment or amendments, kanya-kanya tayo singitan na naman dyan, Mr. President. Sa ilalim ng Senate Concurrent Resolution No. 4, lahat ng dokumentong may kaugnayan sa budget, mula sa mga panukalang pondo ng iba't ibang ahensya, resulta ng mga pagdinig,
tala ng Bicameral Conference Committee hanggang sa pinal na version ng General Appropriations Bill ay dapat mailathala sa mga opisyal na website ng Senado at Kamara bagay sumite sa Pangulo. Nilalayo nitong tiyakin na bukas sa publiko ang mahalagang impormasyon upang mapalakas ang paikilahok ng mamamayan sa pagtalakay sa 2026 national budget. Sa ganitong paraan, masisiguro umano na ang bawat piso ng kaban ng bayan ay nagamit ng maayos at nakahanay sa paunahing pangangailangan ng bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay ho ng balitang yan, mga kabumudako tayo dyan sa may mababang kapulungan. Ang Kamara de Representantes magpapatupad naman ng 5 reforma para huyan sa pagpapatibay sa 2026 budget at sa implementation process. Yan po'y upang matiyak pa rin ang full transparency. Yan at iba pang mga balita mula po sa Kamara de Representantes sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Magpapatupad ng 5 reforma ang Kamara para sa pagsasabatas sa 2026 national budget at sa implementation process. Ginawa ni House Speaker Martin Romualdez ang pahayag sa ginawang pag-turnover ng National Expenditure Program. Ang 6.793 trillion na 2026 budget proposal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ng pinuno ng Kamara na ang mga reforma ay naglalayong tiyakin ang ganap na transparency at isangkot ang publiko sa pamamagitan ng People's Organization dahil ang budget ay pera ng bayan. Sinabi ni Speaker, kanilang tatanggalin ang small committee na siyang nagko-collate ng mga institutional amendments sa budget. Ayon pa kay Speaker, bukas ang talakayan. Lahat ng amendments dapat alam ng mamamayan. Kung pera ng taong bayan ang pinag-uusapan, dapat taong bayan din ang nakakaalam. At bawat pisong ginastos, dapat may katumbas na serbisyong mararamdaman. Ang panglima kanyang binigyang prioritize ang investment at truly na magbabago sa buhay ng mga Pilipino. Ang agriculture para sa food security, infrastructure for connectivity and jobs, education for opportunity, health for all at defense and disaster preparedness para sa national safety. Kapag malinaw umano ang proseso, malinaw din ang tiwala. Bawat piso may pinaglalaanan, bawat gastusin dapat may pakinabang. Pakinggan natin si House Speaker Martin Romualdez. Serve the Filipino people in the year ahead. Like every family, we know that every peso must have a purpose. We cannot spend what we do not have, and we must spend wisely on what matters the most. Bawat piso may pinaglalaanan, bawat gastusin dapat may pakinabang sa tao. The NEP is more than just numbers on paper. It is the government's plan to make the vision of Bagong Pilipinas real. Roads that connect communities, markets where food is affordable, schools that open doors to opportunity, hospitals that save lives, and safe, secure communities for every Filipino. A budget is not just a spending plan, it is a mirror of our priorities and a measure. Samantala, ang budget allocation sa National Expenditure Program na sinabmit ng Department of Budget Management sa Kongreso, batay sa 2026 proposed national budget, ang top 10 departments na may mataas na alokasyon ay ang Education na nasa 928.5 billion, Public Works nasa 881.3 billion, ang Health nasa 320.5 billion, ang Defense naman ay nasa 299.3 billion. At ang DILG nasa 287.5 billion. Ang agriculture nasa 239.2 billion, social welfare nasa 227 billion, transportation nasa 198.6 billion, ang judiciary na pang-siyam ay nasa 67.9 billion at ang pang-sampu ay ang labor and employment na nasa 55.2 billion. Ayon kay Budget Secretary Pangandaman, ang panukalang 6.793 trillion na national budget para sa fiscal year 2026 ay layong isusine ang economic growth momentum ng ating bansa.
Habang ang budget dimensions by sector naman, ang pinakamataas na may budget ang social services na may pinakamalaking budget na nasa 2.314 trillion pesos. Sinabi naman ni Pangandaman na ang budget ay pinaghirapan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pakinggan natin si DBM Secretary Amena Pangandaman. Nais ko din pong ipaalam sa inyo na pinaghirapan po ito ng ating mahal na Pangulo, who personally sat down with each agency, not just once but several times, asking their concerns, their needs, and planning with them how we can make our agenda for prosperity truly felt by the Filipino people. And our very hardworking officials, bureaus, services, offices at the DBM, together with all the departments and agencies of the executive branch, worked hand in hand to ensure the fulfillment and the needs and aspirations of the Filipino. Si Budget Secretary Amena Pangandaman. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, nananatiling maayos ang mental condition ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila pa ng kanyang pamamayan. Inihalimbawa ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang kalagayan ng bawat detainee na nadidepress hanggang sa nawawalan na ng ganang kumain na halos kapareho daw ng sitwasyon ng dating Pangulo na kanyang ama. Malipitan niya na walang ganang kumain ng dating Pangulo dahilan ng kanyang tuloy-tuloy na pangangayayat. Gayunpaman, sa kabila nito ay nananatili anyang maganda ang kondisyon ng kanyang mental health, maliban lamang anya sa katotohanan ng patuloy siyang tumatanda habang nasa detention facility. Samantala, nakatakda ring bumiyahe papuntang The Hague, Netherlands ang acting mayor upang bisitahin ang kanyang ama. Bagamat siya ang nagsisilbi bilang acting mayor, anya patuloy pa rin susundin sa Davao City ang direksyon na ibinibigay ng dating Pangulo tulad ng nakagawian ng mga Davaoenos. Nanindigan naman ang kampo ni Vice President Sara Duterte na handa itong sumagot sa lahat ng alegasyon laban sa kanya sa nakapalubuyan na ika-4 na impeachment complaint. Ayon kay Vice President Sara, Legal Counsel at Spokesperson Attorney Michael Pua, mula pa noong sinabi ng Pangalawang Pangulo na gusto niya ng bloodbath ay inihanda na ng buong kampo ang lahat ng argumento at kasagutan sa pagtutulungan niya ng 16 na mga abogado. Giit ni Pua, nakikinig si Vice President Sara sa kolektibong diskusyon ng kanyang legal team at sumusunod ito sa kanilang mga payo. Sa katunayan niya, madali lamang ang ginagawang brainstorming process ng legal team, lalo na at abogado rin ng Pangalawang Pangulo, kaya't kampante ang kampo sa kahandaan na sagutin ang lahat ng alegasyon. Sa gitna rin ng espekulasyon na posibleng may maghahain muli ng impeachment complaint laban sa Pangalawang Pangulo pagsapit yan ng Pebrero ng susunod na taon, niniwalang abogado na handa ang Pangalawang Pangulo na harapin ang mga posibleng o alegasyon na posible muling iharap kahit pa may idagdag sa mga nauna ng alegasyon. Ayon sa abogado, bukas ang kampo ng Pangalawang Pangulo sa anumang ihaharap sa kanya. Kasama na dito ang posibleng oral arguments kung ipag-uutos man ng Korte Suprema matapos ang ilang motion for reconsideration na inihain sa Korte. Sa kasalukuyan ay pinagkahanda na rin ng naturang kampo ang kanilang kasagutan sa motion for reconsideration na unang inihain ng Kamara de Representantes. Iyakan niyang maihain ito sa loob yan ng 10 araw na ibinigay ng Supreme Court bilang palugit. Samantala, sinusuportahan po ng League of Cities of the Philippines ang kautusan ng Department of the Interior and Local Government na nagbabawal sa lahat ng kawani nito, pati na rin sa mga halal at itinalagang opisyal at empleyado ng mga lalawigan, lungsod, munisipalidad at barangay na makilahok sa anumang uri ng online na pagsusugal. Ayon sa Liga, mahalaga ang hakbangin ito upang mapanatili ang pinakamataas na antas ng integridad at kredibilidad na inaasahan mula sa mga lingkod bayan. Ang DILG Memorandum Circular No. 2025-82 ay malinaw daw na gabay at bilang samahan ng nasa 149 na lungsod sa buong Pilipinas, nakatuon ang grupo sa pagpapalaganap ng kautosang ito sa mga kasaping lungsod at sa pagsasagawa ng mga dialogo upang matiyak ang maayos na pagpapatupad nito. Bilang ang mga opisyal naman ng pamahalaan, tungkulin umano nilang maging mabuting halimbawa sa mga nasasakupan at magsikap na gawing ligtas at maayos ang mga komunidad.
seguridad. Ang pakikilahok sa online na pagsusugal ayon kay Zamora ay nakakaabala sa tunay at epektibong paglilingkod sa bayan. Hinimok din ng Liga ang publiko na iulat ang sinumang lokal na opisyal o empleyado na lalabag sa nasabing direktiba. Mariin namang tinututulan ng organisasyon ng anumang gawain na maaaring makasira sa dangal ng public service o serbisyo publiko at sinusuportahan nito ang mahigpit na parusa na nakasaad sa naturang memorandum. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, patuloy ho ang paglakas ng bagyong Goryo habang ito'y papalapit sa katimugang bahagi ng Taiwan. Ayon sa pinakahuling ulat, tinatayang nasa 160 kilometro hilaga ho ng Itbayat, Batanes ang sentro ng mata ng bagyo. Batay ho yan sa lahat ng nakalap na datos. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 25 o 25 kilometro kada oras. Taglay ang pinakamalakas na hangin aabot ng hanggang sa 155 o 155 kilometers per hour. Malapit yan sa gitna ng bagyo at may pagbugsong hangin na maaring aabot ng hanggang sa 215 kilometers per hour. Dahil ho sa lakas ng bagyo, itinaas na ang signal number 2 sa Itbayat sa probinsya ng Batanes, habang nasa ilalim naman ng signal number 1 ang natitirang bahagi ng naturang probinsya. Bukod sa direktang epekto ng bagyo, pinalalakas din nito ang southwest monsoon, o ito ho yung kilala sa tawag na hanging habagat, na magdudulot ng malalakas na hanggang sa halos bagyong bugso ng hangin sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Babuyan Group of Islands, ang hilagang bahagi po ng mainland Cagayan, silangang bahagi ng Isabela, at ang hilagang bahagi ng Ilocos Norte, lalo na sa mga baybayin at matataas na lugar na lantad sa hangin. Pinapayuhan ng publiko na maging mapagbatsyag at maganda sa posibleng pagbaha, landslide at pagtaas ng alon sa mga apektadong lugar. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Dating Executive Secretary naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sinampahan ng disbarment case sa Korte Suprema. Ang petitioner ginit na walang halong pamumulitika laban kay Atty. Rodriguez. Kaugnay niyan may nagkalapang report si Bombo Grant Hilario. Balikan natin mamaya ang linya ni Bombo Grant Hilario. Mga kabombo, kaugnay pa rin po ito doon sa disbarment na inihain, isinampa laban kay dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Abangan din ang dagdag na report mula kay Bombo Isa Cotoner mamaya. Ito hong mga bagong beep cards para yan sa mga estudyante, mga persons with disabilities na may kasama ho na 50 o 50% sa discount, inilunsad po ng Department of Transportation. Binalaan din po ng naturang ahensya o opisina yun pong mga nananamantala sa pagbebenta daw ho ng beep cards. Abangan ho yan mamaya. Bombo International News. Inilatag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang 5 prinsipyo na dapat daw matupad para matuldukan na ang gyera sa pagitan nila ng Hamas. Kabilang sa mga binanggit na kondisyon ni Netanyahu ay ang pagdisarma ng Hamas at pagpapalaya sa lahat ng mga bihag ng grupo sa Gaza. Sakaling mananyang tumalima dito ang Hamas at isuko ang kanilang mga armas, mag-demilitarize at palayain ang lahat ng natitirang mga bihag. Plano ng Israel na maglagay ng security zone sa borders nito sa Gaza para maiwasan ang terrorist incursion at magtatag ng civilian administration doon sa Gaza. Nilinaw din ni Netanyahu na hindi nila punteriya na okupahin ang Gaza kundi para palayain ito mula sa kamay ng Hamas terrorist. Subalit nagbanta din si Netanyahu na kung hindi daw magdisarma ang Hamas, mapipilitan niya ang Israel na tapusin na ang trabaho at tuluyang lipulin ang Hamas. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. 5 principles for concluding the war. 1. Hamas disarmed. 2. All hostages freed. 3rd, Gaza demilitarized. 4th, Israel has overriding security control. And 5, non-Israeli peaceful civilian administration. By that I mean a civilian administration that doesn't educate its children for terror, doesn't pay terrorists, and doesn't launch terrorist attacks against Israel. That's what we want to see in Gaza. So it's neither Hamas nor the PA. That's our plan. Given Hamas's refusal to lay down its arms, Israel has no choice but to finish the job and complete the...
Tinukoy din ni Netanyahu ang natitirang mga kuta o pinagtataguan pa ng Hamas sa Gaza Strip, kabilang po dyan ang Gaza City at ang Central Camps at Muwasi. Pinasinungalingan din ng Israeli Prime Minister bilang peke ang mga pinapakalat na larawan ng Hamas na mga nagugutom at nangangayayat na bata sa Gaza. Subalit tinuligsa din ni Netanyahu ang inilabas kamakailan ng Hamas Military Wing na larawan ng isang Israeli hostage na si Eviatar David na nangangayayat na at inakusahan ng Hamas na sinadyang ginugutom ang mga bihag kaya't nauwi sa ganitong kalagayan ang kanilang kalusugan. Narito pang bahagi ng pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. The only ones that are being deliberately starved in Gaza are our hostages. This is Eviatar David. Look at his hand, at his arm. He's being deliberately starved by these Hamas monsters. And look at the Hamas captor. Look at the difference. He's eating, and he's eating well. The purpose of this news conference is to puncture the lies and spread the truth, but that distortion has been propelled around the earth, almost the way that the Jewish people. Sa kasalukuyan, puspusan ang ginagawang pagsisikap ngayon ng Gaza mediators na nangunguna ngayon sa pagsusulong na buhayin ang pagkakaroon ng 60 araw na ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Meron na naman ko tayong 29 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang Manila City Government binalaan po ang mga residente at mga negosyante na sumasakop sa mga sidewalks. May mga update po dyan si Bombo Jovino Galang. Binalaan ni Manila City Mayor Isko Moreno ang mga negosyante at residente na humaharang sa sidewalks na kanila itong tatanggalin. Ayon sa alkalde na makailang ulit na silang nagsagawa ng clearing operations sa nasabing lugar, subalit patuloy pa rin ang pagbabalik. Kaya gagawa na sila ng mas mabigat na hakbang laban sa mga nakahambalang sa kalsada. Gusto ko lang malinaw at least ako'y nagbabala na. Sabi na, mga taga Santa Cruz area na yan, District 2, District 3, tigilan ninyo na yan. Kasi susunod, iba na po ang gagawin namin. Ngayon, nakikiusap pa kami. For the meantime. Pero siguro naman, mahal nyo rin ang Maynila, mahal nyo rin ang lugar ng ating tinitirhan, kinabubuhayan, kung saan nag-aaral ang ating mga anak, mahal nyo rin ang inyong mga sarili. Dahil pag nagkahap, malalagay na naman tayo sa panganib. Pinasalamatan din ng alkalde si Transportation Secretary Vince Dizon dahil sa pagkilala sa kanyang noong kausapin ang mga residente na madadamay sa gagawing bagong train system sa bansa. Sinabi niya, natuwa naman ako, na-appreciate niya, nag-request sila ng letter of no objection nung umaga, in less than 24 hours, nakuha nila yung letter of no objection government under our watch. Na-appreciate ni Secretary Vince at ng DOTR family. At the same time ng mga foreigner, dalawa pong klase ng foreigner dyan, yung Japanese counterpart and Indonesian counterpart. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balikan po natin ang linya ng ating kasamahan mula dyan sa May Korte Suprema. Dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos sabay sinampahan po ng disbarment case. Alamin po natin ang buong detalye sa balitang yan mula kay Bombo Grant Hilario. Nahaharap ngayon ang dating Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si Attorney Vic Rodriguez sa isang disbarment case. Naghain sa Korte Suprema ng reklamong disbarment ang law student na si Jason Binay Suarez, kaanak ni former Vice President Jemar Pinay kontra kay Attorney Rodriguez. Kanyang sinabi na ito'y dahil sa may nilabag umanong panuntunan na naturang abogado kaugnay sa libro nitong isinulat na Kingmaker the Hard Copy. Ayon sa eksklusibong pareham ng Bombo Radio Philippines kay Jason Binay Suarez, kanyang ibinagi na hindi raw naayon sa CPRA o Code of Professional Responsibility and Accountability ang ginawa ni Attorney Vic Rodriguez. Huwag na yan, ating pakinggan si Jason Binay Suarez, petitioner.
I filed the disbarment case against Attorney Vic Rodriguez based on his book, The Kingmaker. I felt that nung nabasa ko yung book niya, na he committed violations of the CPRA. So ako naman, para malaman natin kung talagang may violation siya, so I decided to file a complaint. Habang bunsod nito ay binigyan linaw niya na ang paghahain ng disbarment laban kay Atty. Vic Rodriguez ay walang halong pamumulitika. Kanyang pinabulaanan na ito ay patungkol lamang sa naturang abogado, kundi anyay nakasentro ang reklamo sa tiwalang ibinibigay ng mga kliyente sa kanilang mga abogado. Kaudinayan ating muling pakinggan si Jason Binay Suarez, ang petitioner sa disbarment case laban kay Atty. Vic Rodriguez. No. This has nothing to do with politics, no? Kasi alam naman natin the relationship between lawyers and clients is founded in trust and confidence, di ba? Yung mga tao should be able to trust their lawyers na kung ano man yung mga napag-usapan, kung ano man yung mga nangyari sa kaso, hindi makakalabas. Ito naman ay sinagot si Atty. Vic Rodriguez at sinabing hindi umano anya ito magiging dahilan upang siya'y mapatahimik at mapigilan para maging kritiko ng administrasyon. At iginit ni Jason Suarez na walang ganitong intensyon siya sa kanyang paghahain ng disbarment complaint sa Korte Suprema. May isa pa nating pakinggan muli si Jason Binay Suarez, ang naturang petitioner. Yes, Gans. Yeah, yun talaga. Sa totoo po, no, this is not about me, this is not about kung ano pa po man issues, no. Sa totoo lang. Ang akin lang po dito, lahat naman sinulat niya sa libro niya eh. Wala po to kinalaman na patahimikin siya, wala po akong kakayahan, no, na mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa bahagi ng Korte Suprema, dako tayo sa may Department of Transportation Office, ang bagong beep cards para ho sa mga estudyante, mga persons with disabilities na may kasama ho na 50% sa discount, inilunsad po ng Department of Transportation. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Simula Setyembre, mas magiging mabilis at maginhawa na ang pagkuha ng personalized beep cards para sa mga estudyante, senior citizens at persons with disabilities na may automatic ng 50% discount sa MRT3, LRT1 at LRT2. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, tugon ito upang mas mabilis at maging convenient ang biyahe ng mga pasaherong kabilang sa mga nabanggit na sektor. Para sa mga estudyante, ilulunsad ang white personalized beep cards na may pangalan ng card holder. Valid ng 1 taon at renewable kada school year. Hindi na rin kailangan pumila para makuha ang discount. Kailangan lamang magpakita ng valid school ID sa anumang estasyon at agad nang ipiprint ang card. Sa parehong buwan, mapapabilis din ang pagproseso ng beep cards para sa mga senior citizens at PWDs. Mula sa dating 5 hanggang 7 araw ay makukuha na ito agad sa ticket counters. Kasabay nito, inalis na ang requirement na mag-fill out ng forms para makakuha ng 50% discount. Para kay Dizon, ito ay sayang sa oras dahil simple lang naman ang requirement na kailangan mula sa mga estudyante. Kung ikaw ay estudyante, starting September, pupunta ka sa kahit anong station in September, papakita mo ang iyong ID at right then and there, ipiprint ang iyong student beep card in every station sa MRT 3, LRT1, and LRT2. One time. I-renew mo lang yan after every school year. Nakatakda ring i-deliver ang nasa 300,000 na dagdag na beep cards para sa LRT1, LRT2 at MRT3 ng beep company upang puna ng kakulangan dito. Iginit din ni Dizon na huhulihin nila katuwang ang Pambansang Kapulisan at DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang sinumang nasa likod ng nananamantala ng pagbili ng maramihang beep cards at binibenta ng mas mataas na presyo. I-announce ko na rin that by next week, beep card will be completing a delivery of 300,000 additional beep cards across LRT1, LRT2, and MRT2.
both the PNP and our SAIC. No? And papantayan namin itong mga to. Itong mga, ang ginagawa kasi nila, siguro, kunyari, mga tambay sa kalye, bibigyan nila ng 50 pesos. O, bumili ka ng dalawa o isang gift card. Bigyan ng 50, bali wala sa kanila yun. Kasi, ang bentahan nila ng gift card, 300 pesos. Mula sa lungsod ng San Juan, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Samantala sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang pasok sa mga paaralan at ilang tanggapan dyan po sa lalawigan ng Batanes suspendido dahil sa pananalasa ng bagyong Goryo. Kaugnay niyan, may kabuuan pa pong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Suspendido ang pasok sa paaralan at ilang tanggapan sa lalawigan ng Batanes dahil sa banta ng pananalasa ng Typhoon Goryo. Sa ngayon kasi ay nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang bayan ng Itbayat habang Signal number 1 naman ang nalalabing bahagi ng lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Roldan S. Decul ng Batanes, sinabi niya na simula kaninang madaling araw ay nararanasan na ang pabugso-bugsong ulan sa kanilang nasasakupan. Kanselado na rin ang lahat ng flights at biyahe sa karagatan kaya mayroon ding mga turista ang na-stranded sa isla. Sa ngayon ay wala pa namang naitalang mga evacuees subalit patuloy ang maigting nilang pagbabantay sa lagay ng panahon upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente roon. Isa sa pangunahin nilang tinututukan ay ang mga coastal communities sa Batanes at ipinagpapasalamat na lamang nila dahil hindi pa kalakihan ang alon sa ngayon sa karagatan. Pinalalahanan naman niya ang publiko pangunahin na ang mga apektado ng bagyo na mag-ingat upang makaiwas sa mga hindi kanais-nais na insidente na maaring maitala dahil sa sama ng panahon. Sa ngayon po ay nakakaranas tayo ng pabugso-bugsong ulan at hangin dala po nitong bagyong Goryo. So kasalukuyan po kami nagmo-monitor kung ano na po ang nag-umpisa po itong pabugso-bugsong ulan kanina pong mga madaling araw, mga 3:00 at hanggang ngayon ay patuloy po yung pabugso-bugsong hangin at ulan. Wala na pong pasok ang mga school at opisina. Sinuspend po nila ngayong araw para po mapagbigyan at ganoon din po sa ibang munisipyo ay wala na rin po pasok ang mga bata sa school at high school. Continuous po ang ating monitoring na pagbibigay ng mga advisories and sa lahat ng mga munisipyo base sa mga latest forecast track ng bagyo. At di man siguro tatama sa amin yung bagyo na direkta pero ganoon pa man mararamdaman namin dito kaya po nakahanda na rin po ang lahat ng ating mga kababayan dahil dito sa bagyo na to. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Dako tayo dyan sa mga Eastern Visayas. Ang inflation rate sa naturang rehiyon patuloy pa rin bumababa sa kabila po yan ng pagsasayos doon sa San Juanico Bridge. May update po dyan ng Bombo Radio Tacloban. Sa patuloy na pagsasaayos ng San Juanico Bridge at mga pumapasok ng mga bagyo sa bansa, patuloy rin bumaba ang inflation rate sa Region 8. Sa inilabas na bagong datos ng Philippine Statistics Authority Eastern Visayas, kaugnay sa inflation rate mula 4.4% noong July 2024 at ngayong July 2025 naman ay bumaba ito ng negative 0.2%. Ayon sa PSA Region 8, ang food and non-alcoholic beverages ang malaking kontributor sa pagbaba na may 203.3% at transport naman na mayroon namang 86.7% share.
Samantala, ang probinsya ng Biliran ang may mas mababang inflation rate na may negative 1.1% nitong July 2025 kumpara noong July 2024 na may 6.1%. Dalang mga supply ng agricultural products umano doon ay hindi naman gaano naapektuhan ang San Juanico Bridge. Isa umano sa mga nakatulong ay ang pagbibigay ng agarang tulong ng gobyerno gaya ng libreng sakay sa mga truck na nagdadala ng supply sa Leyte at Samar. Sa naging sagot naman ng DTI sa Bombo Radio Tacloban kung ano ang hakbang na kanilang ginagawa, ito'y tumugon na patuloy umano nilang babantayan ang presyo ng Eastern Visayas katuwang ang Department of Agriculture. Nasa 5th lowest inflation rate naman ang Eastern Visayas sa lahat ng rehiyon sa bansa. And then October is negative 1.4. Then after that, ngayon ang asset natin ngayon is negative 0.2%. Kala natin, wala bang effective problem natin sa San Juanico. Actually, in some commodities mayroon. Kaso lang, nabawi siya in other commodities which are heavily weighted. Mas exciting sakay sa mga tao na tumatawid sa San Juanico. Meron din libre sa world commodity. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, si House Deputy Speaker Janet Garin tinawag na diversionary tactic lamang ang tinaguriang contractors upang ilihis daw ang totoong issue sa maanumalyang mga proyekto. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Iloilo. Mariing itinanggi ni House Deputy Speaker Congresswoman Janet Garin ang pagkakasangkot niya sa kontrobersyal na listahan ng mga tinaguriang contractors na inilabas ni dating broadcaster Jay Sonza. Sa isang panayam ng Bombo Radio kay Dr. Garin, inilahad niyang walang katotohanan ang naturang ulat at iginiit na isa lamang itong hakbang para ilihis ang isyu na tinutukoy mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. Binanggit din ni Garin na hindi dapat magpadala ang publiko sa mga peking balita. Paninindigan niyang wala siyang kinalaman sa mga taong idinawit sa nasabing listahan. Ayon pa kay Garin, maaaring may personal na dahilan si Jay Sonza kung bakit isinama ang kanyang pangalan sa mga di umano'y sangkot sa isyu. Iginiit ng kongresista na bukas siya sa investigasyon at sinusuportahan niya sa kabila nito ang isinasagawang pagdinig sa Kongreso. Tungkol naman sa mga proyektong may kinalaman sa flood control, binigyan din ni Garin na hindi lahat ng ganitong proyekto ay may bahid ng korupsyon. Marami na niyang mga komunidad ang naprotektahan dahil sa mga ito. Dagdag niya, makikita ang tunay na epekto ng mga proyekto sa mga lugar na dating binabaha, kaya mahalaga ang maayos at patas na investigasyon. Peking balita ang inilalabas ni Jason at alam naman natin hindi siya kapaniwala, kaya nga kaliwat kanan ang mga kaso na nangyayari sa kanya. Siguro may rason siya na idahit ang pangalan ko para i-divert ang issue dun sa mga talagang involved. At kitang-kita naman natin, tila parang gusto niyang dumihan na i-divert, no, ilihis ang totoong issue na tinutubok ng ating Pangulong Bongbong Marcos. We are very grateful with the initiative of the President. The Congress is very much at narinig rin na namin ng Speaker Martin Romualdez when he stood up and said, kailangan talaga itong matingnan. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo MJ Amora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga provincial report, ito pong inilulutang na Constitutional Convention, posible na hong gamitin bilang political arm laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi praktikal ang paggamit ng Constitutional Convention o CONCON sa pag-amyenda ng konstitusyon ayon sa constitutional law expert Attorney Alexis Medina. Giit ni Medina, questionable ang timing, motibo at pondo sa likod ng panukalang CONCON, lalo na kung layunin lamang nito ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Aniya, ang proseso ng CONCON ay masalimuot at matagal mula sa pagpili ng mga delegado,
pagdaraos ng mahahabang debate hanggang sa plesitibo kung saan muling hihingan ng pasya ang taumbayan. Bukod sa komplikasyon ng proseso, nangangailangan ito ng bilyon-bilyong pesos sa budget, isang gastusin na hindi makatarungan sa gitna ng umiiral na krisis sa bansa. Bagamat legal na opsyon ito sa pananaw ng Senado, hindi ito itinuturing na pinakamainam na ruta para sa House of Representatives. Dagdag pa ni Medina, walang kasiguraduhan na may konkretong resulta ang konkon sa loob ng 2 o 3 taon. Sa halip, mas nararapat anyang isaalang-alang ang mas epesyente, makatuwiran at makatarungang paraan ng pag-amyenda ng konstitusyon. Pwede naman pong gawin yan. That can be done. But it's a lengthy process. It's a tedious, madugo na process. No? First, they will decide na kami ba mag-propose ng amendment? Congress ba? Sa Constituent Assembly? Or tatawag na lang tayo ng Constitutional Convention, mag-i-election to elect the representative of the Constitutional Convention. Maraming debate. So magde-debate pa kung ano yung wording, kung ano yung ano. So ito yung binigay sa kanilang Constitution. Yung Constitution din ang kanilang gagamiting basihan kung anong interpretation nila sa trabaho nila. At kung ang interpretation nila hindi sila tutuloy, kasi nga void yung articles of impeachment, sabi ng Supreme Court, or sila mismo, tingin nila void yung articles of impeachment, then hindi sila tutuloy. Okay? That's an option for the Senate. Now, bottom line po nito, impractical yung amendment. It's impractical, it's expensive because kung Constitutional Convention, election for constitutional delegates, then another plebiscite, billions of pesos, and takes a lot of time. So it's not advisable, especially even from the cost perspective, no, and not to mention priority perspective. Bumabaha ho sa sa iba-ibang parte ng Pilipinas, so 1 billion for what to choose constitutional delegates, and so impractical po, but legal, but may not be practical. Si Attorney Alexis Medina, ang constitutional law expert. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa pong balita sa lalawigan, meron pong isang pulis dyan sa Bohol na umano'y nangharas at nagbanta sa isang American national at kanyang asawa, pinaiimbestigahan na ngayon. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng update mula sa Star FM Cebu. Inilipat na sa Provincial Personal Holding and Accounting Section at tinanggalan ng inisyong armas ang isang tauhan ng pulisya na umunay sangkot sa pangaharas ng isang American national at Pinay na asawa nito. Base sa investigasyon, nangyaring insidente noong Lunes ng hapon, Agosto 11, sa bayan ng Gindulman, Bohol, kung saan habang nagmamaneho ng motorsiklo ang 41 anyos na American national kasama ang 25 anyos na asawa nito, nadaanan nilang nagsagawa ng oplansita ang akusadong pulis. Pinahinto pa umano sila dahil wala silang suot na helmet at matapos ang ilang sagutan, tinanggalan pa ng susi ang kanilang motorsiklo at pinagmumura sila habang hawak ang armas. Idinagdag pa ng mga ito na itinulak at hinampas ng pulis ang biktimang dayuhan at nagbanta na gagamitin ng armas laban sa kanyang asawa at 5 buwang sanggol. Sa eksesibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Colonel Norman Luis, inihayag nito na inihanda na ang mga dokumento para formal na sampahan ng kasong grave threats ang suspect na pulis. Sinabi pa ni Nuez na agad ding pinag-utos ang masusing investigasyon ukol sa insidente upang matukoy kung may basihan ang kasong administratibo laban sa akusado. Binigyang diin pa nito na ang PNP ay seryoso sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin bilang tagapangalagay ng batas at tagapagtanggol ng karapatan ng mamamayan. Mahigpit namang pinaalalahanan ng kapulisan na laging isa-isip ang karapatang pantao sa kanilang mga operasyon. The incident na nangyari po sa Gindulman, would like to remind sa ating mga kapulisan na maging mahinahon po tayo at pataasan po ating pasensya at observe po maximum tolerance in the performance of police duties. We are trained to be patient and mag-handle po ng mga ganitong issues, lalo na sa conduct ng law enforcement operation. So follow po tayo sa
rules and regulations sa ating police operational procedures at saka sa mandates of the law, including po observance of human rights. So para maiwasan po natin ang ganitong mga pangyayari po. Mula sa lalawigan ng Cebu, ito si Star DJ Kylie Cristal. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yan pa rin sa bahagi ng Visayas area, mga kabombo, sa probinsya ng Capiz. Pumarot na po sa halos 1,000 yung pong kaso ng dengue horon. May update dyan ng Bombo Radio Rojas. Umabot na sa 778 ang kabuuang kaso ng dengue sa lalawigan ng Capiz mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Giza Lorraine Porras, ang Population Program Officer 1 ng Capiz Provincial Health Office, sinabi nito na bagamat may naitalang 21 bagong kaso ngayong linggo, mas mababa ito ng 25.23% kumpara sa kaparehong period noong 2024 na may 1,308 na kaso. Aniya, 4 na katao na ang nasawi mula sa mga kumpirmadong kaso, katumbas ng 0.41 case fatality rate. Pinakapiktadong age group ay mga nasa 10 hanggang 19 na taong gulang na bumubuo sa 27.4% ng kabuuang kaso. Sa talaan ng lungsod at mga bayan, pinakamataas ang kaso sa Rojas City na mayroong 350, kasunod ang Tapas na may 114 at Dumaraw na may 50. Pinakamalaking pagtaas ng kaso ay naitala sa Tapas na 93.22%, habang pinakamalaking pagbaba ay sa bayan ng Sigma na may 70.48%. Patuloy namang minumonitor ng Provincial Health Office ang clustering ng dengue sa ilang lugar, gaya ng mga bayan ng Dao, Dumaraw, Dumalag at Rojas City, kung saan may 3 o higit pang kaso sa parehong lugar sa loob ng 4 na magkasunod na linggo. Nananawagan ng mga otoridad sa publiko na maglinis ng kapaligiran at tanggalin ang mga posibleng pamugaran ng lamok upang maiwasan ang pagkalat ng dengue. Currently po, yung datos po natin is kumpara po nung last year po is mas mababa po yung kaso ng dengue natin. And hindi lang tayo po magiging kampante, kasi kailangan po natin i-sustain or kailangan po natin i-maintain po yung 5S strategy po para ma-prevent po natin o ma-prevent po natin ang pagkakaroon ng another outbreak dito sa probinsya ng Capiz po. Para po sa ating po lahat sa probinsya ng Capiz po, sa lahat po ng Capiz noon po, dapat po nating tandaan po yung pinaka-epektibo po na gagawin natin is yung 5S strategy po talaga. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka-Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan at balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling mga social media pages. Halimbawa, dyan sa bahagi po ng Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa probinsya po ng Iloilo at mga karatig na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station dyan ng Star FM Iloilo. Ganon din po sa may Negros area, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at ang ating Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at karatig na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at maging ang Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa mga taga-riyan, sa may bahagi ng Aklan, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. Habang dyan sa Leyte Province at katabing mga probinsya, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka-Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us
from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulaw na sa hapon. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Si President Bongbong Marcos ang natalana sining mga bisita. Subong siniiyang adlaw diri sa bahin sang syudad sang Iloilo para nga mag-inaugurar sa building dinaiya sa may sulod sang Fishport Complex. Kumusta ang deployment sang aton siniiyang Iloilo City Police Office sa pagpabilin sang kalinong katawhay sa pagpadulong diri pagbisita, ikaduwa nga pagbisita sa syudad sang Iloilo ni President Bongbong Marcos. Check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Pauline Piliora. And then balikan ta karon sa aton sining pagpangalagad kay ginapang checkar naton ining mga informasyon natuhoy sa sining relief order batok sa kay Iloilo City District Engineering Office District Engineer Roy Pakanan. Kayong information nakuha naton diri kagina dito sa may session hall no sang City Council. Ti pangita to si may mga dokumento to nga nagapabutyag bla or nagapamatuod sang pagpahalin sa kay District Engineer Roy Pakanan. Kag istoryahan taman later on ang kaseryoso sang city government sa pag rekomendar nga kon hindi lang gid man mapuslan kag halit lang ang tuga sining mga ginhold nga mga proyekto o sa nga kontrobersyal sining iyang mga mga kontraktor to bla St. Timothy Construction Corporation kag ang Alpha and Omega to bla nga mga ginpatigayon sining mga flood mitigating project. Hambal kagapon sa kampo ni Mayor Inday Raisa Treñas nga kung hindi malang mapinuslanon ini irekomendar na lang sa pagpadimulis ini. Anyway, balik-balikan tayo ng mga istorya karon sa aton man sinibre nga pagpangalagad check tanay si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Nakahanda na Bombo Cham ang Iloilo City Police Office. Kaupo diri ang mga security agency group
sa ilang deployment sa pag-abot sang presidente nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud nga magtambong ini sa inauguration sa rehabilitated kag improved nga Philippine Fisheries Development Authority o kon PFDA sa Iloilo Fish Port Complex sa bahin man sang New Market Hall sa may barangay Tansa Baybay, Iloilo City, subong ini siya nga hapon. Sunod diri kay Police Major Shirley Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, may nagakaigo diri nga mga security package kag may pila ka mga naka-standby nga mga platoons in kaso por kaso kinanglan balasang crowd control kung may mga untowards man nga pagpugok sa mga pumuluyo nga magkadto or pila diri ka mga Ilonggo nga magtambong within sa perimeter sa area sang pagatambugan diri si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subong nga hapon pahig diri niya nga all systems go na kag naga-coordinate naman sa mga close in security group or security personnel para sa iban pa mga security requirements sa tanan subong nga aspeto sa posible mga ruta bala ni PBBM may-ari dahil nakahanda naman nga mga naglain-lain nga mga personnel halin sa lugar mismo sa pag-aabutan niya sa inner, outer parameter, subong man sa outer or sa route parameter nga adyan diri sa presidente as early as possible or as early as of this day and prior to this day naka-check yar na ining mga personnel sa Iloilo City Police Office kaupod ining mga security groups until nga ma-terminate lang ni ining mga kapulisan naton o po ng mga security groups until such time nga maka-pull out na ining presidente kung ano man oras karon Bombocham. Pahiyag diri niya nga may support man ini halin mismo gid sa Presidential Security Guard kag may ginahatag ini sila ang PSG sa mga requirements to make sure nga properly na check ang lugar sa aton dali nga mga kapulisan Bombocham. Pabatibulan naton ang aton ng interview kay Police Major Shirley Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Set na kita ready na kita no sa deployment naton sa pag-abot sang aton nga presidente diri sa siyudad sang Iloilo. Ang may ara kita nga nagkakaigo nga security package nga gi-provide sa aton nga presidente kag may mga pilaman kita ka standby nga mga CDM platoons para nga magabulig in kaso nga kinahanglan may i-manage nga mga crowd kag kung may kinahanglan na respondihan in any eventualities. So all systems go naman kita and we are coordinating sa mga close-in security sa aton presidente para sa iban pagid ng mga security requirements. Yes, no, we will may kaangay kita kakaigo nga security package nga gin-preparar para sa aton presidente kag tanan nga aspeto sa seguridad is na-considered nato no may mga deployment kita sa nakalain-lain nga lugar no area security, route security, ng mga perimeter security, inner, outer security, and we will ensure no ang target na mangin successful ang iya pagbisita diri sa syudad kag wala sing any untoward incident no nga matabo no during sang stay sang atong presidente diri. And ang atong deployment mag-terminate lamang ina no until such time na maka-depart gid siya fully diri sa area ta kag masiguro nga safe na siya. Ba't diri ma'am ano oras kita nag-start deploy ma'am sa mga personnel? Early pa ang aton deployment kag ang ano sinidiri is mas maayo nga mauna gid kita sa aton presidente. So in case may mga pagbago ang importante naka fully deploy na aton mga personnel. May kita na support kita sa mga presidential security guard no sa mga PSG, mga in charge security sa presidente. May mga requirements na sila nga ginhatag sa aton para nga magbulig kag magpasiguro ang tanan nga mga areas is properly na checkyaw. Si Police Major Shirley Sangrines Bombocham, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. All right, so halin sa gwa sang compound sang Iloilo Fish Port
complex sa Bombo Pauline, may makita ka na dira nga naka-deploy siniyang personnel sa Iloilo City Police Office? Subong man sa mga ruta nga posible maagyan nga kag ginagani naton pubocham na sumalang naton ang highway patrol group pila ka mga closed van nga nagapadulong dito sa bahin sa Iloilo International Airport, but we'll see kung ano oras pwede karon ang abot ni President Bongbong Marcos Jr. Apang nila pa siguro diri sa Iloilo City Police Office o pwede sa security groups diri nga naka-deploy subong sa bahin sa syudad sa Iloilo nga naka-coordinate ni sila sa Presidential Security Group to make sure nga ang seguridad man sa presidente padulong diri sa may bahin sa Baybay, Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Limited Pilar, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang report. Si Presidenta Bongbong Marcos matambong sa sining pag-inaugurar sa Philippine Fisheries Development Authority facility dira sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Di gina-expectar man naton nga mga matagas nga opisyal sa bahin sang syudad ang posible nga magatambong sa nasambitan sining inauguration, no? Kag kun ara si Congresswoman Jam Barunda sa aton sining mga kabumbo, ara man si Mayor Inday Raisa Triñas, sugat anay naman ila sining Banas. Ti basin diri pa lang kag makaistoryang tatlo may kantanan sa sining pagbuyagyag man ni Presidente Bongbong Marcos sining mga proyekto bla, no? Hindi lang niya kay ang pag-inaugurar sa isa ka proyekto man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kunti maistoryahan man ang bahin sa mga kontrobersyal nga mga proyekto diri, katulad ng ilang sining mga flood mitigating project nga yari diri subong sa syudad sa Iloilo kag ang nag-undertake sini amo iya ang nagapangunaman or top 5 sa listahan ni Presidente Bongbong Marcos nga mayara sang kontrobersyal nga flood control project sa bahin iya sang syudad sang Iloilo. No, ti sa syudad sa nasiling na naton may tatlo diri, no? Phase 1 and Phase 2 sa bahin sang Lapos kag ang iya sang iya ni sang St. Timothy Construction Corporation. Ang Phase 1, 150,000. Phase 2, 150,000 man. Sa aton sining mga kabumbo, ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, ginawardan man ini sila sang flood mitigation project nga balor 150,000 pesos. Sa aton sining karon iya nga mga kabumbo. Ti suno gani sa kay Mayor Inday Raisa matapos gagin buyagyag ini ni Presidente Bongbong Marcos, ti ginpatod sang city government nga indeed may nag-exist nga proyekto, no? Pero ang iban non-functional, ang iban non-existing sa aton sini nga mga kauturan. Tingin libot naton, nakita naton ang Phase 1 sang flood mitigation project. Dito blas may distrito sang Lapos kagapon sining adlaw. And as per information sa aton sining mga kabumbo, no? Ang Phase 2 is ongoing naman, no? Kung di ako magsala sa aton sini mga kuturan, Phase 1 141.85 million, ang Phase 2 141.79 na million pesos, no? Mayara pa ni sang ikatatlo nga phase ang among construction sang flood mitigation structure, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Nalakip ini siya sa Waterways Rehabilitation and Coastal Protection.
damo sang pamangkot man banwa sa aton sining mga kabumbo. O anong ila sining gina pamangkot diri? Ti ining mga proyekto ang kontrolado kuno sang Department of Public Works and Highways. Kag ang nagtumod sini nga proyekto sa aton sini nga mga kabumbo amo ang congressman. No? Ang city government kuno iya why gid ya sang know-how sa pagplano either sa pag-execute sining nasambitan karon iyang proyekto. Ti damo sa mga palamangkutanon diri banwa, sino ang nag-identify sining project diin ini located kay may mga ginapahya gani kay nagaguluwa nga mga impormasyon ngati non-existing kurong iban but sagin follow up sa nga Bumbo News team existing man nakita man naton sa aton sini nga mga kabumbo. Ti damo sa gyapon sa mga palamangkutanon nga hindi maubos-ubos katulad na gid lamang sang sinong sa likod sining mga questionable nga kontrata. Ang mga Ilonggo deserve sining nga makabaton, deserve sining nga mabatian kag mahibaluan ang mga nagkalain-lain sining sabat sa madamo man nga palamangkutanon regarding this matter sa aton sining nga mga kabumbo. Matapos sining nasambitan karon iyang impormasyon, gulpiada lang gumawa man ang impormasyon nga gin-relieve kuno si District Engineer Roy Pacanan. Ang initial information is that nga ang relief order ibangod kuno iya nga wala nagtambong sa Quadcom committee or Quadcom hearing sang city government si Engineer Roy Pacanan. May mga nagahambal man nga ti poor ing iya sining performance. That is why nga ini siya ang gin-relieve. Sa bahin naman sang mga pagpanghusisa naton, may mga memorandum circular man nga ginpagwa regarding sa pag-approve na sang revision sang balasihan sa pag-appoint sa magapungko iya bilang Chief of Office sa bahin sang Department of Public Works and Highways. Tiyam kuno ning kabangdanan kung nga wala diri subong si Engineer Roy Pacanan sa aton sini nga mga kasimanwa. So ano gid man balang matutuod sini? Standby kay hibaloon ta sa kay Bombohana Andasa. May information nga gin-relieve na si Engineer Roy Pacanan. Kung may information, confirm na ning impormasyon, may dokumento na bala nga ginbasihan para nga pagwaon ang nasambitan sini nga impormasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo kag kung gin-relieve gin man siya, ano ang balasihan sa iya sini nga pagkakasaya sa pwesto? Check ta si Bombohana Andasa sa iya sini nga follow-up report. Bombohana, please go ahead. Bombo Cham, tubong gid lamang nga udtuman nagsulod man ang balita nagikan man sa may Iloilo City Council nga na-relieve na sa pwesto bilang OIC si Engineer Roy Pacanan sa Department of Public Works and Highways sa Iloilo City District Engineering Office. Tubong gid lamang nga aga. So diri man gin confirm ni Councilor Romel Doron na bilang committee chair sang public utilities and dito na nga gin message man sila diri sa isa kung ginhatagan sa information ni Mayor Raisa Trenyat nga na-relieve na sa pwesto si Engineer Roy Pacanan. So diri gintamangkot naton si Councilor Doron kung what will happen sa investigation kung bag-o na ang ining OIC sang ICDO but then nag-respond man diri si Councilor Doron nga magapadayon ini Bombo Cham and
sige-sige ang investigation diri kay tigin kakibot lang Manila nga although hindi man ini sila rason o kung hindi man sila ang nagpa-relieve mismo sa among OIC sa ICBO, but then nakalampot ini posible sa national. That's why man nga tigin relieve ini siya sa presto. So ang basihan lamang sa information nga na-relieve ini siya halin kuno kay Mayor Risa Tranyas according to engineer o according to Councilor Romel Doron Abambocham. Ibabati naton ang nangintahayag ni Councilor Romel Doron sa dugang man impormasyon. Ako as far as I'm concerned, we're not just doing our job, no? Di kung may ma-replace siya, anyway, OIC mo lang siya, who is more cooperative or more knowledgeable, nga naka-intindi man sa trabaho namon, siguro mas maayo pag hindi timely man iti, no less than the President gani nag-mention sina sa mga problems sa flood control projects which involves billions of pesos. May mga suspect na ganit na sila siyempre may mga problema sa pag-implementar may problema kilang na kung wala ka mo nag-coordinate ban sa city. Kaya normally required kita kung mag-coordinate mo even the issuance of permit kag ma-reduce ang wastage tani isang gasto sa gobyerno kung nag-coordinate, no? Kahit kung isa pa siya may mga duplication plus ang plano, may plano ng syudad, may plano man ang nasyonal, so with the same purpose, tani kung i-combine na lang natin ang resources natin, maayo lang coordination, mas madali ang pag-ubra, no? Especially sa issuance of permit. In fact, we can help them up to the grassroots level, up to the barangay level, kahit ang barangay under sa amon mo. And we know the barangay captains, we know the person sa locality. So, hindi naman pwedeng nasyonal sila lang yung mga tomato, no? Without coordination sa local government officials. Kami nag-ubra man lang sa amon ubra, kung hindi sila mati sa amon, then we go to the higher up. We go to the national, then do the necessary or appropriate things. Kung kinanglan island siya kung wala man lang kag-operar, ari ka di sa syudad, so, may city government kita mo. Councilor, since nga na-relieve na siya for investigation and kay bago na mapungko, lagson gid naton personally si Roy Pacanan for investigation? Well, that will be decided by the council, kaya hindi man lang ako isa we have to consult our the other members of the council sa iyang actuation, kag sa iyang sulat sa amon no? Imagine they are accusing us of political demolition. So tani ko naral lang siya mamangkot kay sino ikaw nag-refer nga ginademolish na doon di. No? Kay so far wala man niya, very objective kami sa amon nga pag conduct sa amon committee hearings involving 4 different committees, and incidentally kita ang inimo nilang chairman kay it is more on our what is affected is more on environment, peace, of course, and during calamities, isa no? May tanin siling ko kung may mga, it involves big amount of money, to solve this flooding in Iloilo City. In fact, kita man do mga billions na ganyang nagagawa ng kwarta, no? Sa maayo to sa Manila, sa mga kaya si Ramon Ang, shoulder ito yung tanan na expenses. Kung may coordination lang, may budget ang nasyonal, basi makakontribute man ang local, so mapadasig ang pag-sulbar sa problema sa syudad. Councilor, do we have any idea nga gin-relieve si Engineer Pacanan? As of now, wala pa ko kay idea pero maybe nakaabot na siguro man ang balita sa nasyonal. Kaya Mayo ba lang nga nagkuanay ka mo. May bangigay ang local, kag nasyonal. Every time may bangigay, di ko niya mo na siling kung matiligid ang projects ang project nila implementar. Ang syudad kung di confirm yung punggan, hindi wala mo nagkakatabo. Kung wala sila nagasunod sa patakaran man sa syudad, nga may mga permit kinanglanon, kung may napiktuhan na to, alangan sigihon mong project nila. So, Councilor, we can say nga ang pag-relieve kay Engineer Pacanan has to do something sa ongoing natong hearing, kag pila naman nga mga kumbaga pabungol-bungol ni engineer nga mag-attend sa hearing, ay pag-respond sa mga queries ni Mayor or mga reklamos
towards the city district engineering? I think so. Probably isa ina nga na-notice sa babaw, no, sa nasyonal. Kahit kita sa local, nag-appeal malanggan, magbinuligay kita. Why man na kami plano nga islan siya, Diba siya nakita, for the good of the city, for the good sa tanan naton, in public interest, for public interest, kasi nakita man isang babaw, Kasi district engineer siya, may regional director pa man na siya, siguro nakaabot man na to sa babaw, dugangan pa ang presidente Ariel dire. Hopefully may naghutik man na to ara balita social media ara mo. No, pero wala kami officially, wala kami asang letter pang nakapadala, although we are planning to send one kung sige-sige. Yes, Bobo Cham na batiyan. So, ining information regarding sa relief order ni Engineer Roy Pakanan, wala sang dokumento nga nagapatod nga may order from central office nga kakason as Iloilo City District Engineering officer si Engineer Roy Pakanan. Ang source ni Councilor Romel Duron was a text message from Mayor Inday Raisa Treñas. Oo. Tsakto ang pagbasa ko? Tama, Bobo Cham. Now, luyang naton may baluan kung bala ang information ni Mayor Inday Raisa diin niya nakuha. No? Kung may ginauyatan bala ini sila nga black and white or either email man ng biraabe nga nagapamatod kay mag-amusin kabalo ka ng mga damag gwaya sa social media. Source gani ni Councilor Romel Duron siya ti atong valuable siya ti ara naman gani ni sa social media but hindi man niya tanan-tanan nga makita sa social media tuod. Di ba? Ang aton niya in the essence of correct nga sahi isang pagpagwa sang information. No? And why na sang may mas correct nga information nga sarang naton iya mapaskil dira sa aton man sini iya nga Facebook page. No? Kunti ginalakip naton ang aton sini nga source. Nga kundi naton ina nakuha nga information kay ti kon from text message, from a call, without iyasang proper documentation, ti hearsay ang guaya sini bumbuhana. Amo gani Mama Cham kay kanina in the middle of discussion and privilege speech ni Councilor Rex Marcos Sarabia sa session nagsalot lang diri o ginadikan man nga ma-information na ginadibig si Engineer Roy Pakanan. But then sa pagpamangkot natin diri kay Councilor Duron kung may nahawitan la ini nga dokumento o kung any nga copy sa pag-relieve abi nga makapamatuod sa dinrelieve di man ini but wala ini siya sa may ginpagkita pa but diri gin site niya iyang source sa ining information nga sa office of the mayor ini nakuha man ang mayor Raisa Treñas Bambuchang. Ano tapagid i-qualify tapagid halin sa office of the mayor or halin gid mismo sa kay Mayor Inday Raisa? Sa gin-mention niya halin kay Mayor Raisa Treñas. So ang source ng information si Mayor Inday Raisa kung ang pamatian naton ang information man nga gin-relay ni Councilor Duron. Aha. All right. So amo na Bobo Cham apisar nga ang na-relieve o kung wala na-relieve sa gihapon si Engineer Roy Pakanan kung ano may nakakamatuod but then ang investigation sa Iloilo City Council magapadayon sa gihapon sa ining mga proyekto Bobo Cham. Mas labing maayo nga magapadayon sa gihapon niya amo man sa gihapon ang district engineer o kun lain na mas maayo nga padayunon ining investigation in aid of legislation
kiti ang guwaya sinakaroon bumbuhana, daw gin-create lang niya ang Quadcom for District Engineer Roy Pakanan. Ina, kung hindi na siya ang District Engineer, abi kag lain ng District Engineer, tapos hindi naman lang mag-imbestigar ang Quad Committee, do makambal kag nga may malisya. Nga daw gin-create lang ang Quadcom para iya kay solely for Engineer Roy Pakanan, nga imbestigaran siya. Do mo sinangwa niya. Anyway, gapasalig man diri sa aton, ang mga konsyal nga padayuno nila ang pagpanghusisa. Kay nanugunan sila kuno sang kwarta sang pumuluyo, no? Sang kwarta sang taxpayer. Tama din ako, Cham. So, maybe today man, by this afternoon man, basta makapagpaman sa dokumento o on any proof na sa pagkamatuod na na-relieve man si Engineer sa kanan. So, ang hindi lang manami sinikiti kung for example why gid man abisang relief order but ako niya hindi man ko magpati nga mag-intry yampak istorya si Mayor Inday nga magpagwagwa sa information nga why isang kamaturan or kung ano man dira or basi may nag-relay man lang sa iya nga information man ginrelay man ang information sa kay Councilor Duron, but muna ganinambal naton niya, no? Mas mayo kung supported ini sang mga dokumento kay sa aton man sini nga pagpamangkot, no? Sa aton sini iya nga mga connection, particularly sa bahin karon sang News Center Makati, namangkot kita dito sa aton sini mga Dharma Bombo reporters, no? Kung mayara bala sang dokumento regarding sa sining relief order or ma-check sa central office or kung paano dira whatsoever, no? Sa aton sini mga kabombo, as of this time tiway pa man gid iya sang dokumento na tuhoy sina dira bombohana. Tama ina ako, Cham. So mas maayo gid man nga kung may dokumento na nga ipakita, let us be diri sa may ginpagwa nga info nga na-release na si Engineer Roy Pakanan sa iya mga pasto, Bombo Cham. All right. Sunit si Bombohana Mendoza Hanbasa and this is Bombo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Sa aton siniiyang nga mga kabombo, no? Kung lang tawon naton ang perdigid katama sinadiri ang pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Oh? Gani nga kadamo sang nagaugyon sa rekomendasyon ni Mayor Inday Raisa Treñas nga magapangonsulta ini siya sa national or sa central office nga kung nagapost man lang sang walay isang kapuslanan ining proyekto such as the flood mitigation project dira iya sa may distrito sang Lapos kag ang iyan isang mga kontrobersyal nga kontraktor demolish na lang, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo man na gani ang isa naton sa mga ginapanghawiran man karon kung idimulis niti. Kanugon na to sa una na iyan nga nagasto sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Di ba? Milyon na to ang nagasto. O galing naman kiti diferensyado man ang nasambitan sini nga proyekto kay sang December 2024 panitani na human pero hasta subong manog December 2026 na kita ongoing pang construction. Manog December 2026 isa na katuig dugay-dugay December 2025 rather. Oh? Ti imbis nga mapuslan nagtiwangwang pero sige man ang obra, delayed lang galing,
Tinagahawat-hawat niya pag ginawa sa mga pumuluyo agud nga mapuslan ina. Kag kung mag-post malang sang danger ina ti hindi malayo nga ti mas mayong rekomendasyon nga ipaguba na lang kung ipaguba eh. No, galing tiya mo na bla kanugon. Kung mapadayon pa lang ina kag maplastar sa mayo ti mapahuman sa ulihi. Eventually ang mga pulos sina mga pumuluyo man sa syudad sang Iloilo. No? Hindi na yan makapulos ang taga Buruanga. Hindi na yan makapulos ang taga Mambusaw, ang taga Dao. No? Ang taga Katiklan, ang taga Aninii. Kunti pumuluyo sang syudad sang Iloilo. No? Pero sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Eksakto si Councilor Romel Duron nga dapat may proper coordination kag nagakadapat nga bululigan ang mga proyekto sa syudad sang Iloilo. No? Ugaling naman sa aton sini nga mga kauturan, hindi na kita mangin ipokrito. Hindi naman kita magpakuno-kuno. No? Kag nagapakitluoy ako sa aton sini nga mga opisyalis diri sa syudad sang Iloilo. Stop making excuses nga wala tayo nagapamulitika, ang aton lang ni apinan taang para sa pumuluyo, so and so and so and so. No? Kung ginamos ina dugay ka man masumuran, no, pwede mo masudan sa panyaga, pamahaw, panyapon. Kag pagkadason nga adlaw, pwede mo pa na makaon. Katulad abisang aloy, paksiwan mo, ang bilin, prituhon mo. Pagkadason nga adlaw, pwede pa na nga maprito liwat. Crispy-crispy na nam ina. Pero ang sulit-sulit nga paggamit sa pumuluyo, pero do kasubong nga wala man lang pag-ulikid sa pumuluyo, kay mas pilion pa yan nila nga mag-suffer ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo para lamang no? Ngati panindugan nila yang ila sini nga tagsa-tagsa ka panindugan. Hindi ang syudad sang Iloilo iya para sa mga Ilonggo. Hindi iya kay sa kung sino man dira iya ang nagapungko dire. We are thankful ngati may nagabulig sa aton. But hindi kita malipat sa aton sini nga mga kauturan. No? Worst case scenario, ang mga pumuluyo sa gyapon sa syudad sa Iloilo labing apektado. No? Kung may kapuslanan ining mga flood mitigation na program nga ginbutang na dira sa aton sini mga kulturan, mabuligan ining mga kabaranggayan nga hindi na pagbahaon sa aton sini mga tagpalamati. Pero kung wala isang kapuslanan, kanugon nga ginusikan naton ang pundo sang gobyerno, ang pinangabudlayan sang aton sini iya nga mga kauturan, pinaagi sa aton sini nga buwis, ginbuhin dira, sa punto kung tani or sa tinutuyo nga maka-put up sang maayo sini nga mga proyekto para nga mangin safe kag convenient man ang pagpalangabuhian or pagpangabuhi naton diri sa syudad. Ti gapangabay kita, put an end sa sining kuno abi wala sang pamulitika kag ginakapitalang permi ang mga pumuluyo sa syudad. Kung ang kilala ko pa, Bumbo Cham, stop capitalizing the people of Iloilo City. Grabe man tong abilidad sa kilala ko. Siling tama na sa aton sining mga kabumbo. Bululigan ta na lang ma-identify ang problema kag maghatag kita sang solusyon sa sinang problema. Hindi kay magpinatudlanay kita. Pero kung
tagsa-tagsa sini sa ila, may luyag iya nga pamatudan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti sa gihapon ang bumbo radyo iya magadampig kag bias kita iya sa eksakto, bias kita iya sa hustisya nga ginatawag, no? Kag sa interes sa mga pumuluyo sa syudad sa nga Iloilo, no? Para nga at the end of the day sa aton sini mga kabumbo, kalabanan sa aton amat-amat naman nga nagamuklat kag nakaintindi na mo, no? Kag hindi na sarang iya nga madala sa mga mahamot nga mga tinaga, mga pasalig, kag sumungman pang pigos, no? Sang kung sino dira iya nga mga Herodes para lamang nga mabusog ang ilaman siniya nga mga kaugalingon nga mga intereses. 38 minutos na nakaligad sa taknang alauna. Pagbalik nato na banwadugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Istoryanta, Senator Loren Legarda ginaduso ang free wifi sa mga pampublikong abulutuan. Kag PRP Miguel Malvar nag-angkorahe sa syudad sa Iloilo para sa operational readiness and capability test. Makabuling ayhan ini sa West Philippine issue. Balikan ta mga balita kag impormasyon sa panay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos gilamang sa bilang kaimportante nga mga panumdom. Yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatudan man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay. Ping standard na time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa gihapon kapunimong bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sini nga mga kabumbong ginatingwaan ginaton nga malabot si Engineer Roy Pakanan agod nga makuha ang iya sining bahin diri at the same time ti mapasabata man mangkot siya ging relieve diri man engineer kun wala no tapos makuton sa parte sa mga proyekto nila nga non-functional kag non-existing kag sumuman mga delayed no sa aton sini nga mga kabumbo ti unfortunately sa aton sini nga mga kauturan ano man do hindi siya prepared hindi prepared no do hindi pa makambal si Engineer Roy Pakanan ti buwas ko no sa aton sini nga mga kabumbo instead may ginpadala siya press release. Tapos di nakapit sa 12 kagapon sining adlaw. Dated August 12, 2025. At kung kagapon pa ni ang information nga na-relieve siya, subong mo. Kung kagapon, ti siya pa no? Sa aton sining mga kabumbo. Anyway, sa aton sini makuturan, mas labing mayo kung si Engineer Roy Pakanan gid no ang makaplastar sini sa sining mga information but may mga justification di siya natuhoy sa sining mga proyekto no nga ginareklamo or kontrobersyal sa aton sini mga kuturan bangod man nga ang kontraktor sini ti kontrobersyal man. Anyway, check ta si Bombolay ka San Diego sa iya sining follow-up report. Senator Lori Ligarda ginaduso ang free wifi sa mga pampubliko nga bultuan hilabi na sa mga remote areas. Bombolay ka sa report, please go ahead. Ginpahayag na Senator Lauren Legarda, Chairperson ng Senate Committee on Culture and the Arts, sigapadayon nga ginaduso sa iya opisina ang pagbutang sa libreng wifi sa tanan ng public school sa idalom sa Department of Education, ilabi na sa mga remote areas diri sa Iloilo, agud masiguro nga makaangkon sang patas nga oportunidad sa pagtuon kay tanan ang kabataan. Sa TV ng Bombo Radio Iloilo kay Senator Legarda, ang proyekto hindi lang magapiansiyan sa mga eskwelahan sa mga balayo nga lugar, kundi lakip man ang mga komunidad sa indigenous people o kung mga IPs nga masamiyar sa kabukiran kag malayo sa teknolohiya. Ipakigbahin man ni Legarda nga una na niya gilunsad sa Antique ang nasambit nga programa kag ginaplano nga pasangkaron ng sakop sa nasambit nga benepisyo diri sa Iloilo. Nagapati si Legarda nga ang libre nga access sa internet ay isa ka importante nga butang sang mga impormasyon kag edukasyon na mangin bulig para sa pag-uswag sa kabataan kag komunidad. Ginpahayag ini sang senador sang damlag lang ang pagbisita diri sa Iloilo
Naging pangunahan ang paglansar sa duha ka libro nga nagasuporta sa mga indigenous people community sa University of the Philippines, Visayas. Kamatayan nato ng pahayag ni Senator Loren Legarda. Nauna na ako. Kasi since 2-3 years ago, I already gave una personal donation. Pangalawa, I put in the national budget under the ICT free Wi-Fi, Starlink, in the GIDA areas, yung isolated areas sa mga DepEd schools ng Ligaya. Marami pa naman wala pa rin, so magbibigay ako. So I will give beyond Antiques, even for other upland communities, maybe the IT communities of Iloilo, pwede kong bigyan ng Starlink. Nabatian ang pahayag ni Senator Loren Legarda, Bukotsyang. Alright, so sano na ni posible ni? Sano na ni mong pisahan ang yaman sini nga pagpaningguha abi or effort nga mangin Wi-Fi or free Wi-Fi para sa mga bulutuan, pampubliko nga bulutuan na bombo Laika kay kung hindi ako magsala do makapila ko na ni kabeses nga nabatian. Hindi lang sa kay Senator Loren Legarda kundi may mga politiko man nga masami mo ning ginwakal pero duway man nagtupa. So sa Senadora Bukotsyang no mabatyagan na gid ini nga pag-uswag in terms man sa aton nga pag-access sa mga internet diri sini nga tuig lagi no hindi pa tapos sini nga tuig ma-implement na gid ini nga ginagusto nga programa ni Senator Legarda. All right. Ini si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Laika San Diego sa imo siniiyang follow-up report. Iya mo na bla? Sang chimpo sang pandemya, nangin kabahin man to sang new normal, bangod ko nga man new normal na kita, di dapat pabaskugod na naton ang Wi-Fi connection. Kang hindi lamang pagpabaskog sa Wi-Fi connection para sa mga bulutuan, kundi mang-in-free ini sa aton sini mga kabumbo. Tasta subong duway man. Ang may free Wi-Fi lang nabalaan ko. Mga mall. Anyway, sa aton sini mga kabumbo, no, arimala ko kabahin padalasang sulat si District Engineer Roy Pakanan, isa iya ka memorandum dated August 12 kay Director Joel F. Lempingco. Naka-atensyon ini sa Administrative Officer 4, Information Officer 2, Regional Public Affairs and Information Office sa Rica Jane Gardose sa aton sini nga mga kabumbo. Ang sulat ni Engineer Pakanan na mo sini, respectfully forwarding herewith is a copy of the press release issued by the undersigned response to recent Facebook containing inaccurate information regarding 4 flood control projects under our jurisdiction. The said post has generated public concern by erroneously implying that the projects are non-existing or delayed. In view of this, the attached press release aims to clarify that all 4 projects are duly approved, currently being implemented as scheduled, and are part of our ongoing flood mitigation efforts. We trust that this clarification will help dispel misinformation and reinforce public confidence in the department's commitment to transparency and timely infrastructure delivery. Signed, Roy C. Pakanan, OIC District Engineer, DPWH sa Iloilo City District Engineering Office. Gin-explikar diri sa aton sining mga kabombo, ari pagid ang dokumento no sa aton sining mga kabombo. All DPWH ICDEO projects are existing and on schedule. Now, this is in relation to the fake news information or the false information and then the Facebook post of Mayor Raisa Treñas concerning the 4 projects undertaken by 2 reported top contractors of flood control projects in the Philippines. Foremost, we are one with the trust of the Honorable President of finally putting to an end to the perennial flooding in the country. However, we are appalled. Magamba ka nga
Apaldo, ano ni siyang tawag? Greatly dismayed or horrified. Grabe nga pamatsyag ni Engineer Roy Pacanan, no? Sa aton sinima kabumbo. We are appalled by the misuse of this well-intentioned initiative. Allow us to clarify that the status of the following projects: flood mitigation structure implemented by St. Timothy Construction Corporation is 3-section project located at Barangay Barrio Obrero, Lapos, Iloilo City. For easy understanding, a comparison of the erroneous published Facebook post and the factual information regarding the project or the projects are provided below. Project title: Construction of Flood Mitigation Structure Section 1. Program amount 150 million pesos. Original expiry date December 16, 2024. Morning as published in the Facebook post of Mayor Treñas. As of July 31, 2025, monthly status report of DPWH ICDEO, contract amount 141,855,006 pesos and 72 centavos. Revised expiry date August 25, 2025. Construction of Flood Mitigation Structure Section 2, Lapos. Program amount 150 million. Original expiry date December 16, 2024. Contract amount 141,799,122 pesos and 88 centavos. Revised expiry date September 1, 2025. Construction of Flood Mitigation Structure Section 1, Iloilo City. Program amount 125 million pesos. Original expiry date November 14, 2025. Contract amount 119,418,737 pesos and 94 centavos. Original expiry date November 14, 2025. Now, tiyan mo na din yung plastar, dugang, may ara pagid sang before implementation ng mga laragway dire nga ginpakita sa aton sini mga kabombo and during the implementation sa aton sini nga mga kauturan. Project title Iloilo Comprehensive Flood Mitigation Project Section 2. Anong nakapublish sa Facebook post ni Mayor Inday Raisa? Program amount 152 million. Original expiry date March 24, 2026. As of July, monthly status report sa DPWH ICDEO. Contract amount is 144,703. 144 million 730 or 703,111 pesos and 61 centavos. The above mentioned project began only on June 2, 2025, is 35% complete and progressing as scheduled. All foregoing projects were procured through open and competitive bidding with the project allocations program amounts in accordance with the 2024 and 2025 General Appropriations Act. The quantities for each project were determined based on the values reflected in the construction materials price database, ensuring accurate the cost estimate. Sa aton sini nga mga kabombo. May page 3 pa drigli. Ining page 3 ni daw iyan na niya sang city government, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Lest we forget of the following projects of the Iloilo City government which remain unaccomplished despite billions of public funds sourced from loans. Construction of Class AA or AA, Iloilo City Slaughterhouse, sa Takas Haro, design and build scheme for the construction Iloilo Hospital including development Barangay San Pedro Molo. Amo ning hambal ni Engineer Pacanan, way kuno mga kalatapos-tapos ni. Rehabilitation of public markets, Haro Big Market at Barangay Desamparados. Finally, as a government official, we have a duty to be vigilant
with the information we share. We must ensure that every statement is accurate, truthful, and responsible because in our position, even a single piece of misinformation can mislead the public and erode trust. Hope we have clarified matters. Signed, Roy C. Pakanan, OIC District Engineer, DPWH, Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sinima kabumbo mo ning sabat so far ni Engineer Roy Pakanan. Sa aton sining mga kabumbo giplastar niya ang so-called misleading mga information pinagi sa Facebook post kuno ni Mayor Inday Raisa Treñas kag ginambal niya giplastar niya to nga may mga revision na ini as of July 2025. Siling niya, pero kung ng taon mo ang project ka ng isang city government, amo maning ila sitwasyon sa ila sining mga ongoing projects. Kita mo, antes kung mag-komersal, ang balko, away na tasang bangigay. Pagtapos ko komersal, bangigay gyapon. My goodness, why na ni karon sang katapusan nga binghalanay ni sang Iloilo City District Engineer, kag sang city government mag-amo sini sa aton sini nga mga kabumbo. Di kay na nagabing halanay kamo dira, no? Ang ordinaryo nga Juan de la Cruz out of sabing halanay ninyo dira nga duwa makabakali sa kasako bugas nga puti-puti nga bisan hindi mo na pagkilisan pagbakit mo nga bago luto sinigang namit-namit sa borya makabakal ni sa kilo baboy. Para himuon tabi putsiro, makapakaldo ta, makabakal ni sang bisan na lang isda na lang. Ang pagbangigay sang duwa, makasulbar ni sang problema ta sa pagbabaha. Por Diyos por santo. Mientras tanto, sa aton sining mga kabumbo, sige-sige ang pagbangigay, no? Sang city government kag ni Engineer Roy Pakanan sang Iloilo City District Engineering Office sa aton sining mga tagpalamati amo ning isa sa mga problema nga tinuway na guro sang katapusan pero kung pungkuan sini nila mahusayan ini no kag magbinuligay para iyang way na sang makatuga pa sang huol sa mga ongoing projects. Matapos na dayon, tiyang makabinipisyo siniway sa liwan kundi mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Hingagawon ko balita ni Bombo Brian Gonzales. BRP Miguel Malvar nag-angkorahe sa syudad sa Iloilo para sa operational readiness and capability test. Makabulig ayahan ni sa West Philippine Sea issue. Makabulig lang ni mga barko naton kung dasig sila maglikaw-likaw no? Parang do ila lang sining do ila lang sining ulo into-intoon ang mga barko man to sang sang Chinese Coast Guard nga lagsa ko di. Tapos siguro bungguana isla diyon do so far do mo pa lang to. Ang kayuhan nga natabo pero kung ay gani at ibugahan lang tanga bugahan sang water cannon. Ambot kung makabato-bato niyang BRP Miguel Malvar. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Naadong kasunod ng Iloilo ang pinaka-latest na guided ni sa frigate pa Philippine Navy ang BRP Miguel Malvar Ocon FFG-06 bilang kabayan sa Operational Readiness and Capability Test Ocon ORAC antes sinisa lang sa full operational deployment. Katuyan sang orak, ginhiwat ang orak, agud masiguro nga ang barko kag ang cruise ni may kapasidad sa pagpatrol kapag protekta sang kadagatan nga sakop sang pungsod Pilipinas. Ginpangunahan ni sang ang operasyon ginpangunahan ni Commodore Joselito de Guzman, Commander sang Naval Forces Central, kag ni Captain Paul Hechanova, ang commanding officer sang BRP Miguel Malvar, kag sila tumandok sang Pasig City, Iloilo. Yari pamatian nato na ang interview sang Bombo Radio kay Commodore Joselito de Guzman. Sa gitna na lang? Or kung... Okay. Sir, pwede po natin malaman, sir, kung ano yung
layunin po ng pagdaong ng MD Miguel Malvar po dito sa inyo? Ayun, first and foremost, maraming salamat sa pag-accept sa Miguel Malvar na pagdating dito sa Port of Iloilo together with yung kaya PG 908 and 909. So nandito po sila as part of their operational readiness and capability test, yung dubbed na ORAC. And as well as the show the flag to show the people in the Visayas the capabilities of our Philippine Navy right now so that they can appreciate where our taxes are going. Na ngayon po ang ating Philippine Navy is here to showcase our capabilities here in the Visayas. Thank you. Ang ilan na po, sir, ang Iloilo sa ginawan po for the ORAC of the particular ship, it is the second leg already. They came from Luzon. Next is Visayas dito. From here, they will go to Cebu and patrol the Visayas waters as well. So, lilibutin po natin yung Pilipinas. Hopefully, if this will be successful, they will also go to the Mindanao in order to showcase their capabilities there in Mindanao. Aside from letting the people know, sir, kung where our taxes go, ano po yung purpose ng ORAC? Yun nga, as I've said, yung operational readiness and capability test. Because when we acquire new equipment, like for example, bibili kayo ng bagong kotse, i-road test nyo muna. Bago nyo, kunwari, kung gagawin nyo for rental, ite-test nyo muna bago nyo sasabihin na, pwede ko na itong for rent. For the Philippine Navy equipment and our ships, we test the capabilities of the ship kasi it's brand new and we have just manned it and part of it is the training of the crew as well on the different systems of the ship. So before we let them patrol where they are needed, we need to train our personnel as well as train our personnel with their equipment. Pangilan po yung Miguel Malvar sa may pinakamalaking sa mga warship natin, this is the third of the series of our warships. But for our modernization, we also have our landing docks and our fast attack craft. It is the two smaller missile boats that we have right now as well here. Arto na batingan si Commodore Joselito de Guzman. Ang BRP Miguel Malvar con FFG-06 ang pinakabagong frigate ng Philippine Navy. Nakatapos ang una kining opisyal nga mission sa West Philippine Sea. Kining mission kabayan sa ikapito nga Philippine-US Maritime Cooperative Activity. And Bobo-champ ang BRP Miguel Malvar isa ka simbolo sang padayon nga modernisasyon sang Philippine Navy kag sang determinasyon sang Pilipinas nga protektahan ang teritoryo sini sa kadagatan. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez. Ang iban ng mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa mga masunod sining Manusing Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby naman kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Second prize winner, Ginang Estelia Hermia sang Barangay Buntatala, Haro, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga said Panyawan 4,000 pesos ang iya sila karon nga ginahawira na. Ma'am Estelia, good morning sa imo. Good morning. Congratulations, gid. Thank you. Isi pabi ma'am kon 4,000 pesos gid na. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Ibakal ko liwat sang said Panyawan kag sang akon nga inog proof of purchase naman. Dira sa taga Barangay Buntatala, Haro, Iloilo City, mag-intraman kamo sa Swerte sa Palengke sang Bombo Radio kag Star FM para magadaog man kamo pareha sa akon. Star Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Hindi lamang sa
jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya.
Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. Here we go again sa ating programa, kahapon lamang program. This is Tita Regine sa Wednesday edition ng KLP. Welcome! So sininga hapon, kita na maliwat nga mag-aobdanay. Kumusta ka mo? Busog na? Ano panyagan nyo? Ano sudaan nyo? Do ka nami magkaon sang tambo nga may kasag. Kawayan, no? Sino nag-sudan that tambo? Sino nagluto sang tambo? Wow, how I wish, no? Amo mo nang ako naging kaon. Sa mga wala pa nakapanyaga, sino da? Appear tayo. Anyway, so sa nga hapon, syempre nagahulat ang ating mga kasaysayan. Kumusta man ang inyong mga ginpang sulat dira? Basi kung ready na, mga nag-take time para nga makadihon man sa ilang mga kasaysayan. Ginapasalamatan ko gid na in advance kay kun basi ready na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo kag sa gihapon ginabato nato nina. Ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa karon nga may ara kita sang promo, ginapasalamatan ko gid no ang aton nga mga participants sa promo. At the same time, ginabit-bit na lang nila ang ilang mga kasaysayan nga luyag man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. 2 birds in 1 shot, di ba? And so that's why ginapasalamatan naton ang aton dira nga mga letter senders, ang mga first timers. Thank you very much, kid. And I just hope ikaw, nga nagapamati subong pero wala ka pa ka-share, you would be the next nga magasulat sang imong story, kagang story mo na ang next naman naton nga basahon diri sa KLP. So welcome sa sininga hapon. Ari na ang aton matahong ambahanon para sa inyo from Edwin Di Makulangan, Mahirap Gumawa ng Kanta. Good afternoon, this is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan ba kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko
makapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon? Ang buhay ko gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, upuhan ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Agree or disagree? Mahirap gumawa ng kanta. Siguro at first, kung first timer, budlagid man, but as you go along, siguro naga-easy man. Edwin Dumakulangan para sa inyo with the song Mahirap Gumawa ng Kanta. 19 minutes pagkatapos na maksang oras ng 2:00 sa hapon. Arinig kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginahulat-hulat-gid ng mga kasaysayan. Again, salamat sa ating mga letter senders. May ari diri nga luyag i-share si Nanay Inday sang 3rd District. May ara pa siya nga intro, basahon naton. Tanan kita sa kalibutan umaragi lamang. Way kita kamaan kung saan kita bagwion ka makagagahom sang tanan. Wala ti ginapili nga edad, imol man o manggaranon, kagang pinakamasakit sa kabuhi naton ang madulaan sang mahal sa kabuhi, ilabinagid amay o iloy sang anak nga wala pabuot. Ang pagka-single parent ay ordinaryo o common nga naging kapalaran o inagihan bisan diin lang. Ako, isa sa naging single parent. Ang pagka-single parent, tama kabudlay nga role sa kabuhi isang bayi, kapin pa kung wala permanente nga obra. Dearest, Inday Regine. Bayad-ayad nga adlaw lang sa tanan, kag mayad lang nga panglawason, ilipinigid sa imo, Inday Regine. Tawagan ako kay Nanay Inday, 53 anyos, sang 3rd District. Nabalo ako sa edad nga 30 anyos. July 1997, sa edad ko nga 25, nagpakasal ako kay Boy, 27 anyos. Sa Hall of Justice pa kami Inday ging kasal, bag-ugid kato natapos himo ang Hall of Justice, giya sa city. Giya kami Inday nagpakasal, kay giya ako gaubra, kag nagadayon sa tiya ko. Nagabusong na ako Inday, isa ka bulan. Mabuot, mapisan ang napamana ko. Bisan wala pagid kami sinuptan, tungod sa kapisan na wala ako nabudlayan. Pinauntat ako sang bana ko ka obra, kay permi galain pamatsyag ko, dara kapag panamkon ko. Nagpuli ako sa amon lugar, kag naglumon lang kami anay sa ginikanan ko, dangat nga makabata ako. Kay plano ni Boy, ang hayo sang bana ko. Tapos ko bata, sa ahoy kami maestar. March 31, 1998. Nagbata ako Inday sa Paltera lang,
pay kompleto man ako sang prenatal kag bakuna. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, tama kamayad ang pagbata ko. Kung magsurot sakit na, kung ginbun na ako, wala ako maabdan paltera. Nagsakit busong ko March 30, pasado alas 9, pasado alas 12, ana dun, ka March 31, nagbata ako. Tama gid kalipay isang bana ko inday, kay natuman gid ang pangamuyo na, nga lalaki lang ang bata namon. Abi mo, sa wala na ginalauman nga laki gid man, kag sa sobra na nga kalipay, nakahambal ta na, nga bisan madula ta na, total nakita na doon bata na. Hinampak ko lang bakba na inday Paglipas isa ka bulan, naplanuhan namon nga masaylo sa ahoy, kay may 2 ka ektarya nga taramnan ang obrahon na. Sa amat-amat, nakapatindog man kami kaamon balay, nakatipon kami gamit. Nagabuligay lang kami. Natuiga na ang bata ko inday, magbakasyon kami gya sa Haniway, gadara ako ginamos, bangaros, ginapaparay namon. Magbalik naman ako sa ahoy, gadara duman ako mais, saging, mga laswa, kay way tana gawa tanom, nga laswa sa lugar kabana ko. Ano-ano man lang ati inday man, wala too may ginabit-bit. Sa likod bata ko ginaaba. Mga 2 ka tuig na bata namon ni Boy. Nagpakasal kami sa pari. Bisan man si Bado o Common, kag aga pa katama inday, mga alas 5. Ang bana ko, sang bag-o pa lang kami nag-imaw, maniwang. Pero pagligad pira ka tuig, gulpi nagtambo. Kung sa turok lang inday, kanami kalawas ni Boy. Healthy. Pero waay kami naglaom. Nga sa kanami kalawas ni Boy, may grabe gali nga masakit nga nakatago. Nga amo ang rason nga nadula tana sa amon kabata na temprano pa. May nakatalupangod, paryente namon nga daw naglapsi ko no si Boy. Hinambala na kami nga ipa-check up. Tigin palantaw ko man inday sa banwa. Anemic, so ginresitahan vitamins. Galigad binulan, gaamat-amat niwang kaglapsi na gid si Boy. Gareklamo na, kalain na pagkalingin ulo na. Nagdesisyon sanday ugangan, ipa-check up namon sa city. Una namon ginpalantaw sa isa ka hospital dira sa may Haro. Wala na dayon. So nagsaylo kami sa Mandurriao, serum na inday. Gin-admit dayon si Boy. Pagsunod adlaw, naghambal ang doktor. Mangita kami, mga 7 ka tawo, kay dapat mga 11 ka bags nga dugo ang itughong. Kay tama na lang gid kagamay ang pula na nga dugo kumparar sa puti. Hamakon mo inday Regine, bisan 10 oras sa gabi, gabyahe takon, paadto sa isa pagid ka hospital sa Haro. Magpa-examine ka dugo na. Gapanaw ako nga waay ti animo kagkahadlok bisan gabi. Sang tiyempo sadto inday, mahal pa ang cellphone, kag malaka pa lang. Mayad lang, may CP ang imaw namon sa ward. Naghuram ako, kag nanawag kay bayaw sa ahoy, parte sa sitwasyon. Sunod adlaw, nagabot si bayaw laki, nagpuli ako sa Haniway, kag ningita sa mga paryente ko, kung sino ang makadonate dugo. Mayad lang inday, type O ang dugo kabana ko, hindi mabudlay pangitaon. Nakakita ako, 4 lang katawo. Inutang namon ang kulang. Ginbayaran lang pag bloodletting sa ahoy. Daw buang lang ako sa mga oras nga ato inday. Ang pensar ko sa bata, garastuhan namon. Bana ko, bata naman ang ginapensar na. Mga pila na kami kasemana sa hospital, gindara ni Nanay si Nonoy. Hindi sanda kasulod tungod sa bata, ginpatawag na lang kami. Nanaog kami inday, bit-bit ang blood bag. Pagkita ay sang mag-amay, pareho lang ang hibida nga duha. Sanda lang ginatinulok ka mga tao. Gakupo bata ko kay tatay na. Ang bana ko naman, doga pamilin-bilin dun sa bata na. Ginahambala na nga, Noy, kung waay dun si tatay mo,
Kung hindi mo doon ako makita, maghanggod kaw, magpakabuot kaw, magtuon ka mayad, kag hindi mo pagpabayan si nanay mo. Ay, sige, mantana hibi ka bata inday. Gulpi nagsulod sa pensar ko, mga pinanghambal niya, nga bag-o pa lang ako ka bata. Nga bisan madula tana, kay nakita na dun, bata na, kag laki pa. Te, linabo sa bato ang hinambal na. Mga 3 kami kasimana kag makagwa. Halin sadto, halos kada bulan, nagabalik kami magpatughong. 1 week tapos tughong, okay gawa paglabot isa ka bulan o hindi gani mabulanan, lapsi, kagaluya naman. Hinambalan kami ka doktor, mapa-bone marrow sa isa ka hospital sa city. Tapos bone marrow, nagpuli kami sa Ahoy. Ako na lang nagbalik sa result na inday. Hinambalan ako ka doktor, nga tama kahanggad ang gastuhon namon, kag wala man kasiguraduhan nga makasurvive siya. Bakal na lang namon pagkauna. Leukemia, ang balatian kabana ko inday. Ana ka manggaranon, ana masakit, waay kami ikasarang igasto. Sige panaog ko sa hagdan, gahibi ako, pero waay natiluha. Ubos na sa pila ka bulan namon nga balik-balik sa Mandurriao. Sige panaw ka inadlaw, sinimana, binulan, gaamat-amat na gidlapsi, kagluya si Boy. Pero balaan ko inday, ginaagwanta lang ni Boy. May bes nga may nagagwa nga dugo sa ilong na. March 31, ika-4 nga birthday ni Nonoy. 4 years old siya. Amugya, ang last birthday ka bata namon nga naka-attend o witness si tatay na. Kaya nag-abot do ako kabugto, bisan gamay, ginhandaan mananda hinablos da. Ulayhon bisita kay Boy. Halin Abril, wala naging kami kabalik sa doktor. Pag-abot bulan sa Agosto, may bagyo pa sadto inday. Gainulan, gabi pa, gabatang na si Boy, nanawag, kaginambala na ako, kupan ko ta na inday kay ginakurog, gaparang yami. Nangayo arinola, abi ko mangihi, kay gali, nagsuka. Halos matunga ang arinola, kasuka na kadugo, gabirilog, kinulbaan ko, tinawag ko sanday ugangan. Nagtawag sanda ambulansya sa Banwa. Pag-abot sa Sara Hospital, galungo na ang doktor, sige kurog ni Boy. Ginpapatay na ang aircon. Gin-injectionan tana para pampakalma, tapos ginsaylo sa kwarto. Nakaplasta na si Boy sa kwarto. Nagwa ako kadali sa kwarto. Singgit imaw namon gabantay, pasyente nyo gakurog. So dalaga naman ko, magtawag doktor. Sakto ko lang isandig sa pertahan kag maghibi inday, pero wala na gid, matabangan si Boy. Agosto 28, mga 12:37 a.m. Napatay ba na ko inday sa edad nga 31 anyos. Burubuay, nag-abot luwa ka tawo, mabuol bangkay ni Boy nga pagasaylohon sa morgue. Natingala ako inday, nakadaragkol man sanda, pa hindi sanda kadara kay Boy. Kapira dagawa hakwaton. Sang ulihi inday, nagbulig ko, nagsaka ako sa katre, sa uluhan dapit, sanda duha sa kahig dapit. So ako sa uluhan. Sanda duha mismo naghambal, nga mag-an malanggali, kagamay kag maniwang mangani ako inday. So halos isa man gawa kabulan ang haya ni Boy. Sang inuglubong na si Boy, halin simbahan dangat sa patio, gapanaw lang kami, laagid ko animo inday. Waay ako kamaan, kundi in o sino nagbitbit bata ko. May makakita ka na kon, mansig pamangkot lang, di inay mo tsinelas. Pag-abot sa balay, tuya na lang kami nagkita ay kabata ko, sakay sa service, waay sandals o tsinelas. Giya na lang anay kutob, ang tama ko gid kalawig na sulat, do hindi na ako kamaan magsulat, kag dawla na ko animo, kay tuyo na gid ako inday, pasado na 3:00 sa kaagahon, ginsapar ko gid para malakip ko sa entry ko sa swerte sa palengke.
So pasensya sa agi ko kay kalawi gidman, kuyot na, kay natuyo na. Dako pa, inugpasakop ko inday. So God bless you always and more power. Ang tagpadala, si Nanay Inday, sang 3rd District. So sa July 28, 2025, or hindi August, no? August to ang una mo ginhambal. 23rd death anniversary na ang iyang bana. So sabi niya, diri sa tulad, in the Regine, gaisahanon ako sa kabuhi ko, mga alaga ko, ayam kag kuti, kalingawan ko, kag ulugtasan. Sa liwat, pasensya gid sa kaliwigon sa sulat ko, sa agi ko, kay bag-o lang ko nag-ayad. Nanay Inday, sang 3rd District. So ka very young pa, no? You said you were only 25, so nagpakasal ka mo, siya 27, and 5 years lang ang iyang gintiner. Kaya at 30, na balo na ikaw. So, feeling mo do ginlabugid ang iyang ginhambal nga ready na siya, no? Nga madula, kaya nakita niya na ang iyang bata, kaglaki pa, nga amugid ang iyang ginapangayo. Well, wala kita, no? Kabalo, if nagmatuod gidman bala, bangod sang ginhambal niya nga ato, or basi, amo na gidman na, no? Ang tagna sang iyang kapalaran, kag, not because, no? Nga ginhambal niya ang amo to nga butang. But anyway, mabudlay nga ulihin na, no? Nga mahibaluan ang amo na ang asahi sang sakit, kay budlay na, no? Ang pag-manage, kag budlay na ang pagbulong sina. So let's hope nga kamusubong sang imo nga anak is doing good, doing better. It's been 23 years, no? Nga nadula ang iyang father, and you said nagaisahanon ka na lang subong. Would that mean nga may pamilya naman ang imo nga bata? But anyway, kung may ara na gidman, kabay nga okay siya. Kagabay nga nangin maayo gid ang imo nga pagpadako sa iya, kag nahatag mo man ang edukasyon or ang tanan nga suporta nga pwede mo nga mahatag sa iya. Salamat gid sa pagpasakop mo kag pag-share diri sa amon sa masakit nga inagihan mo sa kabuhi sa pagkadula sang imo nga husband. 34 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with more stories nga i-share sa inyo diri lang sa Kahapon Lamang program. Makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga basta. Sa pagdulong sa mga kasaysayan, next story nagikan sa kay Rhea sa 1st District sa episode My Uniform Na, Dear Inday Regine. Good afternoon, Day Regine. Subong man sa makatapo sang Bombo Radio, ilabinigid sa imo. I graduated as salutatorian sang elementary, Day Reg. Kag-abi mo, Day, I prayed, nga tani, bisan pigado lang kami, paeskwelahon ko sang parents ko sa SJSOF or San Joaquin School of Fisheries. Kung sa diin, I imagine myself nga gabantay jeep nga naka-uniform, and I'm proud of myself, Day Reg. About Day, answered prayer gid. My parents let me enroll sa school nga ina. I took my entrance examination kag nakapasar ko para sa taas nga section. Of all nga nakagraduate sa elementary, ako lang, Day, ang section A. Pero Day, worried gid ko. Kay mga classmates ko, mga alamon, nga nagalin sa nagkalain-lain nga elementary schools. Siling ko, fight Rhea, kaya mo na. Naabutan ko, pamasahe sa adto, 50 centimos. Pero hatag na ni nanay sa akon 150 nga allowance ko. 50 cents, Day, pero okay lang Pila ka bulan, nagsaka pamasahe, 75 cents na, hatag ni nanay, 2 pesos. Hehe. Maayo lang kung may masakop sa akong pamahaw. Kung wala, tanga Okay ang akong grades, Day Reg. Studios ko yung daan. No time to play, Day. Maliban na lang sang may intramural sa school. Ahay, nakita iya sang amon coach sa track and field ang akong abilidad sa dalagan. In short, naging athlete ako sang school. Dumahibi ko, Day, kay ga-practice kami Although excused, di ko ka-attend sang lessons namon. Grabe pa na, Day, pakitluoy ko sa classmates ko nga hulamon ko notes nila kay makapi ako kag base may assignment. Hay, Day Reg. Dumauntat ko bilang athlete. Galing di sugot akon coach. Ang amon nga batch kasan uday si Lydia Di Vega. Galing palaro na to siya, kag ako, hasta integrated lang. So, nagapractice kami, hapon na kami makapauli. Para makasakay, sa atop sang jeep kami, Day, kaysang una, jutay lang sa lakyan. Kundi kakasakay, ending, malakat kagid. Bisan sa atop ako sang jeep, Day Regine, ginasingganan ko na ang konduktor, padulugon mo ang jeep sa simbahan, kay manaog ko. Kay akigan na yan ni tatay ang driver kag konduktor kung sa atop ko ka jeep in Regine. Di kilala na sa mga drivers sa mga konduktor ang akon nga amay. Kag hadlok na sila. Direct, nasiling ko na, gapangarga na akon amay, kag maagihan ko ina, kung late na ako, so lakton ko na, Day, pakadto sa tindahan. So bisan gahapo-hapo ko, lipay ko, kay tagaan niya ko, isa ka putos nga puto. Duha ka tinanok nga itlog, kag 5 ka pesos, Day Regine. Kundi, 7 pesos na akong kwarta. Ahay, ginasupot ko ato, Day Reg. Wala ako gapanugid kay nanay, nga ginahatagan ko ni tatay. Kuripot na iya ako nanay. Hehe. Tungod kay ginasupot ko kwarta ko, Day Reg, nakabakal ko sang El Filibusterismo, sang 3rd year ako. Kag sa akon, nagapurong ang mga classmates ko para maka-research ang El-Feli. Hindi ko yung magtulog, Day, kundi maubos ako ng assignments. Pero parents ko, Day, pagbugtaw ko, nakahanda na akong balon, plus pamasahe sa tupad.
Si tatay ko day, mapinalanggaon nga amay. Pero grabe siya mag-ugot kung may salaka. Anyway, nag-untat na kung maging athlete, kay nag-conflict sa akong CAT ang practice. Salamat naman. So, diri na lang kutob ang akong yung sulat, Reg. Salamat gid sa pagbasa. Kag hello sa nag-aobrada sa isa ka photography. Hello sa inyo, kasatanan at mga tagpalamati. So, thank you very much, kid. And God bless again ang matinahuron, Ria, sa 1st District. So, athlete ka gali, ha? Sang high school ikaw, Ray. Galing kay ti, dawlain matigayo, ano? Sayang. Basi ikaw patutani ang next nga nangin Lydia de Vega. Galing ang buot mo, yara gid sa imo nga mga subject, sa imo nga mga tulunan. Ti, siguro, no? Mas gusto sang coach mo nga maging athlete ka. Sang sa mas gusto mo nga maging athlete ikaw. Anyway, thank you, Gid. That's one episode sa imong mga kabuhi. Salamat sa imong mga pag-share diri sa KLP. Diretsohan ta ang sulat ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo kasi tanan nga nagapamati sa imong programa kahapon lamang. Inday, ang istorya nga ini parte sa hinablos ko nga lalaki. Bugtong siya sa 5 ka mag-utod. Sa barko man siya gaobra bilang isa ka steward. Isa ka adlaw, nagpauli siya. May dala nga babae. Medyo may edad na. Gabusong. Gipakilala niya kay nanay niya nga asawa niya. Nagsabat ang nanay niya. Ano, diri mo pa istaron? Sabat niya, diri lang siya anay. Sa laktod, ginbaton sang iya nanay. Gapanugid ang iya nanay sa akon. Nga ang asawa sang bata niya, wala sa nabalaan nga obra. Bisan sa pagtigang, hindi kabalo. Sabat ko, pasensyahi kay gabusong. Pila ka bulan, nagbata ang iya umagad nga hilaw. Nagdugang ang ugtas niya, kay permilang galagaw. Gabi na gapauli, ginabayaan niya ang iya bata. Isa ka gabi na gid siya nagpauli, ginsita siya sang magulang ko. Ginpamangkot siya, may bata ka? Din ka gakadto. Pauli ka, way ka mandala, bisan isa lang kalata nga gatas. Ako ang ginahimo mo nga yaya, kag manugsagod sang imo bata. Nagbato siya. Naghambal siya. Sala na sa bata mo. Kag maano ako diri. Naakig ang magulang ko. Di, ginpatupan siya. Pagkaaga, naglaya siya. Pag-abot sang iya bata, ginpangita niya ang iya asawa. Sabat sang nanay niya, naglayas. Gali, Inday Regine, nabalaan sa magulang ko, nga 3 na gali ang bata niya, nga bana. So malapit man lang ang ginaestaran sang iya umagad nga hilaw, kag may bana gali siya nga lain. Nagbulagay sila sang hinablos ko, kag ang magulang ko ang nagpadako sang iya apo. Ambot, kung apo gid man niya. Dason niya tinuig, nagpauli ang iya bata, may dala naman. Isa ka babayi, gabusong naman. Gipakilala niya sa iya nanay, nga asawa niya. Naghambal ang iya nanay. Ano, diri mo naman pa istaron? Dugangan mo naman ang palakanon ko? Kulang ganing sweldo mo sa gatas ng imo bata? Amo atuday, gindala niya sa Bacolod, kay ti taga Bacolod ang babae. Pila ka bulan, ginabalan siya sang iya bata. Sili niya kay nanay niya, duawon mo man to ng asawa ko. Ay inday, bisan dalago ang balod, ginaduaw man niya ang iya umagad nga hilaw. Isa ka adlaw, gintawgan niya ang iya nanay, nga nagbata na kuno ang iya asawa. Dali-dali nga nagpabakulod ang iya nga nanay, dala ang diaper kagatas. Sang sa hospital siya, ginpangita niya ang iya apo. Namangkot sa nurse, kundiin ang iya apo. Gintudlo sa nurse. Nagsaka kuno ang iya dugo sa iya ulo, kag magsinggitan, hindi ko apo ina.
Paano, Inday? Ang buhok blondie, ang mata bulagis, kag tama kaputi. Ginsaruso niya nga umagad nga hilaw, kag singgitan. Iya na bata sang bata ko. Blanka, ginhimo mo nga panakipbutas ang bata ko. Bayaran mo ang tanan nga gasto pati sa hospital. Nagabot ang iya bata, ginambalan niya. Ano, asawa mo ini? Tanawa, GO ka? Hindi ka nahuya? Pero Inday, pila ka adlaw, gindala niya ang iya asawa, dala ang bata. Kay wala mahimo ang nanay, ginbaton na lang. Kag diri nag-ugtas ang iya nanay. Kay tama katamad, hindi kahibalo magpanglaba. Isa ka gabi, gasagad hibi ang bata. Ginpamangkot kung ano ang sagad hibi isang bata. Nagsabat ang iya umagad, nga hilaw, nasil niya ambot nay. Naghambal ang magulang ko, hindi mo ko pagtawgon nga nanay, wala ako kakilala sa imo. Abawa. So gintanaw niya ang bata, nasapuan niya ang diaper sang bata, duha ka sampaw. Ginuban niya ang diaper, dito niya nakita ang kinatawo, gabanog, tama kapula. Ginpamangkot ko, tinga nga nagamusin ni. Kay man, damak ka. Wala mo ginapaligo ang bata mo. Pati ikaw, kabaho sa imo. So, grabe. So, gindala nila ang bata sa doktor. Pag-abot sa niya bata, ginambalan niya, magpangita ka mo sa inyo balay. Hindi na pagdugangi ang salaguron ko. Ang sweldo mo, kulang gani sa gatas ang sinagod mo nga bata. Pila ka bulan, nagbalik ang una niya nga asawa. Kagkuhaon ang iya nga bata. Nag-away sila, kay hindi siya magpasugot nga kuhaon ang bata. Siling sang magulang ko, anay natuiga na, kuhaon mo na nga wala ka kasagod. Tinag ako saranay sila. Gindala sa DSWD. Napierde ang magulang ko, so nadalan gid sang iloy ang bata. Isa ka bulan, ginduaw sa magulang ko ang iaapo, naabtan niya, gakamang ang iaapo sa duta, gakaon sang uling kag posporo. Pagkita niya, ginkugos niya ang apo kag maghibi. Amo na ini ang itsura sang apo ko? Nagabot ang isa ka lola sang bata, ginaway niya. Ginpamangkot kung ginaano mo ang gatas kag vitamins. May naghambal sa iya, nga ginabaligya niya ang gatas kag ipanahor. Gindala sa magulang ko ang iya apo kag ipakita sa DSWD. Ginpatawag ang nanay kag ang iya nga lola. Amo nga ginbalik sa iya. Ginpadoktoran kag maniwang ang bata. Kalapsi kag damo nga vitamins ang ginpatumar pero wala gid maumpawan. Ang lola niya ang nagpadako sa iya. Ang hambal sang doktor, hindi na mag-ayo ang lawas sang bata kay nakakaon sang uling kag asugi sang posporo. Ang gapa-eskwela sa iya, ang iya tiya. Sa nagasinultiro siya, nagtuon sang inom kag sigarilyo. Ginsaway ko siya nga untaton ang pagpanigarilyo kay gadugang siling ko ang kulakig mo. Tingin sabat ako, anong labot mo sa akon? Sabat kong tsakto ka, nga wala ako labot sa imo, kay hindi ka man bata sa hinablos ko, kung sino ang tatay mo. Sa mapatay ang lola niya, sa kamanghuran nga tiya niya, gasagod sa iya. Naluoy man ako sa iya, kay waay sa mabaton sa iya sa obra, kag tama kagamay nga tao. Ang iya tatay, wala gid kasapak sa iya. Ginsupasulabi ang kana niya nga bata. Subong, may bana na ang kana, kag ang hinablos ko, may 3 man ka bata. Subong, dalaga na, kag soltero. Inday Regine, salamat sa pagbasa sa kasaysayan sa hinablos ko, ang tagpadala. Lolo Dencio. Perte nga ako sa ranay, kag bayluhanay, gali sa mga intense nga mga tinagka, no? Halin sa imo magulang nga babae, kag sa mga ginahambal mo nga mga umagad niya nga hilaw. Wala tong kana, no? Pwede man, may possibility man nga basi isa lahi sa nga babae, may
foreigner or foreign blood siya. That's why nga tinagwa no sa iya nga bata. But wala kita kabalo kung ano gid ina no ang matuod-tuod nga istorya dira. Pero tiyang imo yang hinablos ginbaton niya gid no nga iya anak ang imo nga kana to nga apo. But anyway, I just hope all of them are doing good now. Kagabay no nga ang inyo nga mga relasyon dira ayo-ayo lang gid. So salamat Lolo Dencio for another story para diri sa amon. 2:51 ang aton nga oras. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sa
Bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide. Story natin is from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine, Agosto na kita sa bulan sang sininga nga tuig, tagkiriwi. Kalawaan niya tinaga to describe this month of August. Pero kung mapisan ka, abilidadan, masinop, kag may pagsarig sa kaayos ang Diyos, ang iya gugma kagaluoy, magapanami, sang aton ka ang tanan sang kabuhi, anuman nga bulan sang tuig. Maayong hapon sa inyo tanan, Tita Regine. Adlaw-adlaw, maayo kita, kay ara ang Ginoo sa aton nga tagipusoon. So, kumusta na ang mga KLP followers? As usual, nagahulat sa mga exciting stories nga basahon sa ato ni Tita Regine. Aside from writing, Tita, ang isa ko na nga hobby is reading. Doon hindi ako mabuhi sa malipayon kung hindi ako makabasa sang bisan ano sa sulod sang isa ka adlaw. Madamo sa aton ang nagtipon sa lain-lain nga libro. Sang una, usang magbakal, kag i-display sa aton mga home libraries ang mga encyclopedias o book of knowledge nga ginahimo nga references sang aton kabataan sa ilang mga schoolworks. Pero madamo man ang nagbakal sini. Agod, i-display sa ilabalay. Kuno wide reader, pero ang matuod, for your eyes only, ang mga ini. Nakaagi ako sini nga experience. Duha kadako nga aparador sa mga reading materials ang ara. Pero sang ayuon ko nga huramon agud basahon ng isa, wala na tabo. Kay ang susi isang aparador ara sa tag-iya. Kag hindi na luyag mitiran ang mga ini. So nung pulo sa mga aklat nga ini for decoration, ipakita-kita sa iban, pero hindi luyag i-share, just for show lang. Sad to say, madamo sa aton ang may amuni nga batasan. Sili nga sa Matthew 2, verses 3 to 5, all their works they do to be seen by men. The Lord calls us to be people of inner substance, not just outward appearance. We are to demonstrate the reality of His presence in us by our attitude of goodness, charity, and humility. Do libro kita kun kaisa, nga manami ang cover, pero laway ang sulod. If God really controls us on the inside, we will be genuine on the outside. Subong, ginamayan lang ang mga books, kagintukdan. Ti, anong nanging pulo sa mga ini? Hasta subong, hindi ko ginmalipatan ini. Ako ang nagahulam tani isang isa ka book, but sad to say, for your eyes only lang ang mga ini. Subong, ara sa tunga teres ko, ang isa ka malapad nga lamesa. Tanan nga reading materials ko, diri ko ginbutang. Duha ini ka andana, malapad man. Gani, kadaluyag ko nga magbasa-basa, pili lang ako diri. O galing sa gabi, ginatulugan kon kay isa sang akong duha ka kuring. Ba nagapatonggid sa malapad nga magazine. Ginapaspasan ko lang o siligan kada aga. Diri ko natungtong ang akong mga Bibles, Our Daily Bread books, Standard Song Hits book, Reader's Digest, Guitar book for beginners, books of poems, and piano lessons plus photo albums. Dumduman ko sang una, Tita Regine, palakadtugid ako sa mga libraries. Malingaw ako sa pagbasa sa mga books nga ara diri. Tanan nga mga kabataan ko, Tita, mga bookworms man, palabasa. It runs in the family. Music and reading. Nami man results, our children excel in school. It pays off, really, if you are a wide reader. Tika mo dira, ano ang mga ginabasa ninyo? Sang gamay pa ako, bisan ginputsan sang pinakas, tinapay o ibos, bo ginatipig ini ni nanay, agud nga ipabasa sa amon. Pero laban sa do, ang pages, sang comics, ang mabasahan mo. So, Tita, hasta diri na lang ang sulat ko. Bye-bye and God bless us all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Sad to say, with technology, with cell phones, with our computers,
ang mga libro, dumadu away mo na. Because kompleto na, no? One click away ka lang, ara na. Anong luyag mo i-research, ara na. Anong luyag mo nga basahon, ara na sa imo computer, ara na sa imo nga cellphone. But anyway, sang una, gid man yan, no? Kanami, kung ang mga kabataan na-train nga mangin mahiligon sa mga libro. Kay growing up, as in dako gid ini nga bulig sa ila, mas wider ang ilang knowledge, and at the same time, no? Mas maukod sila ya. They would rather spend their time, their free time, nga magbasa sa mga libro, nga makabulig pagid sa ila, nami gid nga entertainment, no? Kag magadugang pas ang ila nga kaalam. Unlike kung hindi sila mahilig sa libro, maybe lain ang ila nga ginakawilihan, which is daw less better sang sa libro ang ila nga ginakawilihan nga basahon. Anyway, salamat gid ha. So ikaw ya nangin bookworm ikaw, ang imo nga mga children kaangay mo man, no? Nga mga bookworms man sila. Kag kanami lang gid sila. Salamat gid sa gin-share mo this afternoon, student mom of Lambunaw. For your own stories to share, mga kabombo, hulaton ko gid ang inyo nga pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ang inyo nga ginsulat dira, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maples Street, Iloilo City. So punanta ang pinapagid ka mga very interesting nga mga stories nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. For the meantime, standby na kamo sa mga paborito ninyo nga mga dramas kada hapon. After sa KLP, syempre si Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag sang Dear Diary. So madamo gid salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.